ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Paano natin masasabi na ang turing natin sa isang taong hindi natin kaano-ano ay higit pa sa kadugo? Marahil ay masasagot ang tanong na yan kapag nandun na tayo sa sitwasyon. Kaya nga ang makakasagot ng tanong ay ang taong nakaranas ng magturing ng kapwa ng higit pa sa kadugo. Si Benny na isang taong may pangarap at handang gawin ang lahat para lang matupad ang inaasam na magandang bukas. Titiisin niya ang lahat ng panlalait para lamang sa pangarap. Papatunayan niya din na hindi hadlang ang anumang kapintasan para mahalin at magmahal. Samahan natin ang ating kabarangay na si Benny sa pagbabahagi ng kanyang natatanging kwento. Pakinggan natin ang istorya na hindi lang para sa sarili ang sakripisyo, kundi para din sa pamilya at sa ibang tao. Dito lang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayong araw. Ako po si Benny, Tubong, Quezon. 22 years old na po sa kasalukuyan. Nais ko pong ibahagi ang aking kwento dahil baka kapulutan din naman ng aral ng inyong mga tagapakinig. Nangyari po ang kwento 2 taon na ang nakakalipas. Noong mamasukan ako bilang isang boy o kasambahay sa bahay ng isang binatang may kaya sa buhay. Mayaman po ang mga magulang niya kaya masasabi kong swerte siya. Siya po si Sir Cedric, 23 years old na po siya noong panahon na yon. Papadudot, may kayabangan po si Sir Cedric. Ayoko man sabihin pero kailangan para mas makilala ninyo siya ng mas mabuti. Makasarili po siya. Wala siyang pakialam sa iba. Lalo na kung alam niyang nakakahigit siya. Papadudot, para naman po sa parehas ay inaamin ko din na hindi po ako gwapo. Sa madaling salita ay pangit po ako. Tanggap ko naman po. Hindi po matangos ang ilong ko, may kalakihan ng mata at maitim po ako. Pero ang pagkakaitim ko po ay dahil sa bilad sa araw. Kasi sa probinsya ay pagsasaka po ang naging trabaho ko para makapag-aral ako. Papadudot, dahil po sa itsura ko ay laging pinapaalala ni Sir Cedric ang itsura ko. Ginagawa niyang katatawanan ang itsura ko. Pero hindi ko na lamang po pinapansin. Nakapagtrabaho po pala ako sa kanya dahil sa tulong ng isang kababayan. Ang kilala po ng kababayan ko ay ang mga magulang ni Sir Cedric, kaya sila balang kumuha sa akin para makatulong kay Sir Cedric. Kaya ang mga magulang po ni Sir Cedric ang nagpapasweldo sa akin. Hindi ko naman po akalain na gano'n ang aabutan ko na ugali ng paglilingkuran ko. My girlfriend po si Sir Cedric, siya naman po si Ma'am Joy, 22 years old siya noong panahon na yon. Kabaliktaran ni Sir Cedric si Ma'am Joy. Kasi kung gaano kamakasarili si Sir Cedric ay siya namang napaka makatao ni Ma'am Joy. Makikita ni Ma'am Joy kung paano ako tratuhin ni Sir Cedric at parati silang nagtatalo kapag sinasaway ni Ma'am Joy si Sir Cedric. Hindi ka pa tapos dyan? Sir, kakasimula ko pa lang po. Ha? Anong oras ka ba nagising? Kanina pa pong 4:00, sir. 4:00 ka nagising, hindi ka pa nakakapaglinis ng bahay? Sir, pinauna niyo po na linisin ko yung kotse. Nangangatwirang ka pa? Hindi naman po, sir. Pagkatapos mo maglinis dyan, may papalinis ako sa'yo. Ano po yun, sir? Linisin mo yung itsura mo.
O bakit tumahimik ka? Nagagalit ka? Hindi po. Hindi. Bakit ganyan itsura mo? Ay, sandali. Ganyan na nga pala talaga itsura mo. Excuse po, sir. Bastos ka! Kinakausap ka pa, alis ka? Sorry po. Maghain ka na ng almusal. Opo. Ay, mamaya na pala. Gusto ko muna makita na malinis yan. Opo. O, anong ginagawa mo sa sahig? Po? Nililinis po. Hindi naman yung sahig ang pinalilinis ko eh. Yang mukha mo. Parang ang dumi. Parang mas malinis pa yung trash can. O ano, napipikong ka na? Hindi po. Teka nga, mag-usap tayo na masinsinan. Okay? Opo. Tatanungin kita, gusto ko magsabi ka ng totoo ah. Opo. Pag inaasar ba kita, napipikong ka? Hindi po. Yung totoo. Hindi po. Hoy, binibigyan na kita ng pagkakataon para masabi yung gusto mo. Hindi po talaga. Umamin ka na. Baka mainis pa ako sa pagsisinungaling mo. Hindi naman po sa napipikon. Hindi ka napipikon. Eh ano, Sumasama lang po ang loob. pag binibiro kita, sumasama loob mo? Hindi naman po ganun kaseryoso kasi nawawala naman din po agad. Pero sumasama nga loob mo. Sandali lang po tapos wala na. Okay, so sumasama loob mo pag binibiro kita. Eh kung umalis ka na lang kaya dito? Sir? Kung sumasama pala loob mo, bakit ka pa magtatagal dito? Pwede ka nang umalis. Marami ka may makukuha na kapalit mo. Madali kang palitan. Sir, hindi naman po sa ganun. Kasasabi mo lang na sumasama yung loob mo pag binibiro kita eh. Tapos ngayon sasabihin mo na hindi. Ano ba, ginagago mo ba ako? Pinagmumukha mo akong tanga. Hindi, sir. Di na, tigilan mo na yan. Umalis ka na. Sir, wag naman po. Kailangan ko po tong trabaho. Pwes para sabihin ko sa'yo, hindi ka kailangan dito. Masyado kang pa-importante. Hindi po, sir. Please po, wag niyo akong tanggalin. Gusto mo ba sabihin ko to kina mami at daddy? Ha? Sir, wag po. Ayoko po munang bumalik sa amin. Kailangan ko pong makaipon. Ah, ganon, ginagatasan mo lang kami. Hindi po, sir. Umayos ka? Opo. Madinig ko pa na sumasama loob mo, nagagalit ka o napipikon ka. Bukas na bukas ang pinto namin para umalis ka. Hindi po, sir. Hindi na po mangyayari yun. Maganda yung ganyan. Mabuti yung nagkakaintindihan tayo. Tandaan mo ha, amo mo ko. Alipin ka lang dito. Ha? Opo. May papapalitan ako sa'yo. Palitan mo agad. Naiinis ako pag nakikita ko eh. Opo, sir. Ano po yun? Palitan mo yung pagmumukha mo. Saksakan ng pangit eh. O bakit di ka tumatawa? Napipikong ka? Hindi po. Tumawa ka. Pagtawanan mo yung sarili mo. Tumawa ka sabi. Opo. Tanga-tanga ka. Papadudot, normal na po sa buhay ko ang ganunin ako ni Sir Cedric mula nang pumasok ako sa kanya bilang kasambahay. Pero wala po akong magawa dahil hindi ko po alam kung makakahanap ako ng kapalit na trabaho kapag pinaalis ako ni Sir Cedric. Kailangan ko po ang trabaho para makaipon. May pinag-iipunan po kasi ako, Papadudot. Hindi lang po sa bahay, nagtatapos ang panlalait sa akin ni Sir Cedric. Madalas ay sinasama niya ako kapag namimili para may taga-bitbit siya. Kahit sa harap ng ibang tao ay ginagawa niya akong katatawanan. May mga ilan na natatawa na lamang sa mga sinasabi ni Sir Cedric, pero ang karamihan ay nakikita ko na mas naiinis kay Sir Cedric dahil sa ginagawa sa akin. Kaya yun, mga ganong reaksyon po ang nagpapalakas sa loob ko para magtiis pa ng kaunti hanggang makaipon lang. Papadudot, isa po pala ay hindi lang si Sir Cedric ang nanlalait sa akin at ginagawa akong katatawanan dahil na-adapt na din ng mga kaibigan niya ang ginagawa ni Sir. Kaya pati ang mga kaibigan niya ay nilalait, pinagtatawanan at ginagawa nila akong katatawanan. Si Ma'am Joy, pag nakikitang gano'n ay hindi man lang direktang pinagtatanggol niya ako, ay sinasabihan niya naman ng mga ito na huwag ganonin ako. Pero pinapalakas ni Sir Cedric ang loob nila. Binibigyan niya ng go signal ang mga kaibigan niya para laitin pa ako. Lalo na kapag pinagtatanggol na ako ni Ma'am Joy. Pwede ba tayo mag-usap? Mamaya na, may bisita pa sa labas eh. Sandali lang, may sasabihin lang ako. Sige, pakikinggan ko yan, pero mamaya na. Cedric,
Ano ba yun? Pwede bang kausapin mo muna ako? Magkausap na nga tayo eh. Mamaya pwede pa tayo mag-usap ng mas mahaba, okay? Sumalyoso ka nga. Ano? Ba't napunta sa pagsiseryoso? Importante yung pag-uusapan natin. Gano'n ba ka-importante yan? Bakit ka ba nagmamadali? Anong klaseng tanong ba yan? Ba't ako nagmamadali? Yung timing mo rin kasi, ang galing eh. Bakit ka nga nagmamadali? Nakalimutan mo ba na nandito sa bahay yung mga tropa ko? Hayaan mo na muna yung mga bisita sa labas. Maayos naman sila dun. Minsan lang dumalaw yung mga tropa ko dito. Minsan dumalaw pero araw-araw naman kayong gumigimik. Iba yun. Iba yung nandito kami sa bahay. Oo, iba nga. Kitang-kita ko ang pagkakaiba. Ano pinagsasabi mo? Iba sa labas? Kasi wala kayong taong ginagawang katatawanan. Ano? Huwag kunwari hindi alam. Diretsuhin mo na nga ako. Yung ginagawa mo kay Benny. Tapos pati mga kaibigan mo binigyan mo pa ng basbas mo para laitin si Benny. O bakit? Nakakatawa naman, di ba? Nakakatawa. Natatawa kayo sa panlalait ng ibang tao? Ay, tao ba si Benny? Cedric, ano ka ba? Nakakatawa kasi yung itsura ni Benny. Kung kayo kaya ang laitin, matatawa ka pa rin ba? Ba't nila ako pagtatawanan? Wala naman silang mailalait sa akin. Nung nilait ka no, maasa ka lang sa pera ng mga magulang mo. Hindi ba napikon ka? Mga siraulo kasi yung mga yon. Mga inggitero, palibhasa, mga mahihirap. Kalimutan mo na yan. Hindi yan ang pinag-uusapan natin. Yung ginagawa niyo magbabarkada kay Benny, tigilan niyo na. Ba't ba sobra yung concern mo sa pangit na yon? Hindi pangit si Benny. Kung hindi siya pangit, ano siya? Maligno? Hindi pangit si Benny. Yung pagkaitim niya sapat lang, kulay Pilipino. Yung mata niya malaki pero bilog, kaya magandang tignan. At yung ilong niya hindi ganun katangos pero hindi siya pango. Teka nga lang, nakakahalata na ako ah. Bakit mo ba siya pinagtatanggol? Hindi ko siya pinagtatanggol. Sinasabi ko lang ang totoo. Sandali. May gusto ka kay Benny, no? Ano? Uy, namumula! May gusto ka nga kay Benny! Oo. Ano? Oo. Linawin mo nga, anong oo? May gusto ako kay Benny. Ano sabi mo? Oh, napahiya ka? Huwag mo akong binibiro ng ganyan, Joy ah. Nakakainis yung napapahiya, di ba? Kaya sana isipin mo din ang pamamahiya mo sa iba. Hindi magandang biro yan sinabi mo. At ang panglalait sa ibang tao, magandang biro. Bakit ba pabor na pabor ka dun sa pangit na yun? Ano ba pinakain sa'yo nun? Wala akong pinapaboran. Inaayos ko ang mali. Alam mo kung ano yung mali? Yung pakikialam mo. Kung ayaw mong matawa, edi tumahimik ka na lang. Cedric, ano ka ba naman? Para namang wala ka napulot sa mga sinabi ko. Huwag mo na lang kasi kami pinakikialaman kung saan kami maligaya. Maligaya kayo sa pangmamaliit sa ibang tao? Oo! Anong klaseng ugali meron kayo? Alam mo, ayoko masira yung araw ko ha. Kaya tigilan mo na ako. Cedric naman. Kung gusto mo, matulog ka na. Huwag kang haharap sa mga tropa ko ng ganyan ka ha. Cedric! Pumasok ka na dun sa kwarto. Huwag kang lalabas dun. Naintindihan mo? Babalik na ako sa mga tropa ko. Cedric! Papadudot, hindi ko po ugali ang makinig sa usapan ng iba. Pero aksidente pong nandun ako sa likod nang marinig kong nagtatalo sina Sir Cedric at Ma'am Joy sa kusina at pinagtatalunan nila ay ang ginagawa sa akin ni Sir Cedric at ng mga kaibigan niya. Sobra ang pasasalamat ko kay Ma'am Joy sa ginawa niyang pagtatanggol sa akin. Pero nang marinig ko na hindi naman natauhan si Sir Cedric ay natakot po ako. Dahil siguradong mas pag-iinitan niya na naman ako. Ilang sandali lang ay naramdaman ko na ang galit ni Sir Cedric dahil sa usapan nila ni Ma'am Joy. Tinawag niya ako at pinaupo sa gitna. Ginawa nila akong pulutan. Lahat ng klase ng panlalait ay sinabi nila sa akin at pinagtatawanan nila ako habang nasa gitna. Tinis ko ng sobra, masakit pero wala akong magagawa kundi ang lunukin ang lahat ng panlalait nila. Pero isa sa mga kaibigan ni Sir Cedric ang sosobra sa panglalait sa akin. Kasi aabot siya sa pananakit. Bigla niya akong binatukan at masakit po yun, Papadudot, kaya ang reaksyon ko ay mahahawi ko ang kamay niya. Hindi ko po sinasadyang napalakas pala ang paghawi ko at nasaktan ang kaibigan ni Sir Cedric. Kaya galit na galit si Sir sa akin, Papadudot. Papadudot, sa sobrang galit ni Sir Cedric sa akin ay itutulak niya ako. Halos masubsob ako sa sahig at mabuti na lamang
at naitukod ko ang kamay ko. Malakas ang pagkakabagsak ko at masakit ang kamay at dibdib ko at nakita ni Ma'am Joy kung papaano ako itinulak ni Sir Cedric. Kaya nagmamadali itong lumapit sa akin para sana tulungan ako. Pero bigla siyang hahablutin ni Sir Cedric para ilayo sa akin. Mapapalakas ang hablot sa kanya kaya si Ma'am Joy naman ang ma-off balance at matutumba ito. Kaya mapapatayo ako ng mabilis para alalayan din patayo si Ma'am Joy. Hindi pa ako nakakalapit ay bigla akong kinuwelyuhan ni Sir Cedric at kinaladkad papunta sa kwarto ko. Inakot niya ang mga damit ko na mabibitbit niya. Saka ako uling hinatak palabas. Itinulak niya ako palabas ng gate at hinagis lahat ng nabitbit niyang damit ko sa kalye. Sa kanya sinabi na lumayas daw ako. Papadudot, hindi ko na napigilan kaya naiyak na po ako. Habang umiiyak po ako ay dinig na dinig ko pa din ang tawanan ng mga kaibigan ni Sir Cedric. Ilang sandali ay papasok na sila at iiwan ako habang nagpupulot ng mga damit ko. Magugulat ako dahil lalabas si Ma'am Joy. Ma'am, wag na po. Okay lang po. Hindi, malito. Bakit niya itatapon dito ang mga gamit mo? Ayos lang po. Sige po, pasok na kayo. Hindi, tutulungan kita. Hindi kita maipagtanggol. Kaya kahit sa pagtulong na lang sa'yo, hayaan mo na ako. Para sa sarili ko tong pagtulong ko. Kasi nahihiya ako sa sarili ko. Wag po ma'am, wala po kayong kasalanan. Hayaan mo na lang ako. Ma'am, kasi po, Bakit? kasi po, Ano yun? baka pag nakita kayo ni Sir Cedric na tinutulungan ako, awayin na naman kayo, pati po ako. Pasensya ka na ha. Saan po? Isa ako sa dahilan kaya ka ginaganyan ni Cedric. Hayaan niyo na po yun. Bakit ayaw mo pang umalis dito? Kasi ma'am, natatakot po ako. Saan? Baka hindi po ako makahanap ng trabaho. Imposible. Sa sipag mo marami ka makukuhang trabaho. Pero kung makakuha man po, hindi naman po agad-agad. Wala po ako matutuluyan. Pero sobra na ang ginagawa sa ni Cedric. Hindi na taong trato niya sa'yo. Kaya ko naman po. Binabastos niya ang pagkatao mo. Kaya ko naman pong tiisin. Bakit ba? Bakit ba nagtitiis ka ng ganyan? Nag-iipon po ako. Para sa pamilya mo? Hindi po. Maayos naman po sila sa probinsya. Sa asawa? Girlfriend? Hindi po. Wala pa po sa isip ko ang mag-asawa. At saka wala din po akong girlfriend. Eh bakit ka nag-iipon? Para kanino? Para sa sarili ko po. Bakit? Ano bang gusto mong bilhin? Wala po. Eh para saan ang iniipon mo? Kukuha po kasi ako ng licensure exam. Ha? Nang ano? Para sa CPA po. Certified Public Accountant? Opo. Ibig sabihin graduate ka ng accountancy? Opo. Nakapag-training na din po ako. Examination na lang po ang kailangan para maging certified public accountant na ako. OMG! Bakit po? Graduate ka pala tapos ginaganyan ka ni Cedric? May naipon na din naman po ako. Konti na lang po siguro, magpapaalam na din po ako. Sorry. Po? Saan po? Sa mga nangyayari sa'yo. Ma'am, wala naman kayong kasalanan eh. Naiinggit ako sa'yo. Sa mga ginawa sa'yo nakakaya mo pang tumawa. Kung daramdamin ko po, walang mangyayari. Panghihinaan lang ako ng loob. Anong plano mo ngayon? Kakausapin ko po si Sir Cedric. Ano? Babalik ka pa sa kanya? Opo, Benny naman! 1 taon na po ako dito sa 1 buwan. Sabi po ng magulang ni Sir Cedric, pag naka-1 taon na daw ako, bahala na raw ako kung anong desisyon ko. Bibigyan daw nila ako ng separation pay kung aalis ako. Alam din nila ang ugali ni Sir Cedric. At gaya mo ma'am, napakabait din nila. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa'yo. Hayaan nyo na lang po ang mga nangyayari. Padaanin na lang natin. 1 buwan na lang naman po eh. Malaki po ang maitutulong sa akin ng ibibigay ng magulang ni Sir Cedric. Ay, o sige. Rerespetuhin ko na lang ang desisyon mo. Salamat ma'am. Sige na po, pasok na kayo. Eh ikaw? Bahala na po. Basta mamaya po kakausapin ko si Sir Cedric. Sige, papasok na ako. Papadudot pinapasok ko na si Ma'am Joy para na din sa kapakanan naming dalawa. Sobrang nagpapasalamat ako sa mga ginawa ni Ma'am Joy sa akin pero kailangan ko pong iwasan
ang mga tulong na yon. Isang buwan na lang Papa Dudut at makukuha ko na yung kalayaan ko. Maintindihan naman ako ng magulang ni Sir Cedric kasi sila naman na nagsabi sa akin na kung kakayanin kong maglingkod sa anak nila ng 1 taon ay hahayaan na nila ako sa plano ko at may ibibigay pa sila. Papa Dudut, nakakahiya yung ibibigay na pera. Pero kailangan ko po munang lunukin ng hiya ko dahil malaking tulong po sa akin ang ibibigay nila. Isa pa'y hindi ko naman po hinihingi at lalong hindi ko kinuha kundi kusang loob nilang ibibigay. Papa Dudut, hindi ako umalis sa tapat ng bahay ni Sir Cedric. Naghintay ako kahit padilim na ay nandun lamang ako at naghihintay. Noong gabi na ay isa-isang naglalabasa ng bisita ni Sir. Pauwi na sila, bawat lumalabas ay nakikita ako. Kaya nagtatawanan sila bago umalis. Noong paalis na ang huling bisita ay hinatid sila ni Sir Cedric at Ma'am Joy. Pagkaalis ng bisita ay doon pa lang nila nakita na nandun pa ako. Gulat na gulat si Ma'am Joy at inisip niya siguro na mula nung tanghali nandun lamang ako. Si Sir Cedric naman ay galit pa din. Sir, Nandito ka pa sa labas ng bahay? Pinalayas na kita. Cedric naman, maawa ka naman sa tao. Tao? Cedric, ano ka ba? sir, sorry po. Nabigla lang ako kanina. Nagulat ako kaya nahawi ko ang kamay ng kaibigan niyo. Anong hinawi? Kitang-kita ko, hinampas mo. Cedric, sa tingin mo ba gagawin niya yun sa harap mo? Maski sa likod mo hindi niya gagawing hampasin ang kamay ng kaibigan mo. Dahil hindi siya ganun. Sir, pasensya na po kayo. Hindi na po mauulit yun. Talagang hindi na. Dahil baka kung ano pang magawa ko sa'yo pag inulit mo yun. Hindi na po, sir. Apakayabang mo kasi. Ano ba pinagmamalaki mo? Cedric, ano ba yan? Huwag ka na nga magsalita dyan, Joy. Pwede ba manahimik ka? Hayaan mo to sumagot. Ano, Benny? Ano ba pinagmamalaki mo? Wala po, sir. Yumayabang ka na kasi. Hindi po, sir. Sorry na po. Malis ka na nga sa harap ko. Naaalibadbaran ako sa'yo. Doon ka sa kwarto mo. Huwag kang lalabas hanggat hindi kita tinatawag, ha. Opo, sir. Ang bobo talaga nun. Buisit. Ay, O bakit ka gumaganyan? wala. Anong wala? Eh di maipintay ang mukha mo. Tsaka ang dami mo pang sinasabi. Baka praning ka lang. Bakit ako mapapraning? Kung ano-ano kasi ang naiisip mo eh. Pinagtitripan mo ba ako? Lasing ka lang. Mabuti pa pumasok na tayo. Uy, teka sandali, Joy. Iiwan mo talaga ako rito? Hindi mo sinara yung gate. Benny! Anong kailangan mo kay Benny? Isara mo na yung gate. Pag tayo pinasok, pababayaran ko talaga sa'yo lahat ng mga mawawala rito. Ikaw ang nag-iwang bukas ng gate ah. Ako ba katulong dito? O edi ikaw na ang amo. Talaga, buti alam mo. Ewan ko sa'yo. Sir, may iutos pa po kayo? Natural. Ano pang silbi mo dito kung hindi kita uutusan, tanga? Ano po yun, sir? Anong ano po yun? Tatanga-tanga ka talaga eh. Hindi mo ba nakikita? Ang gulo ng bahay oh. Ang dumi-dumi. Linisin mo. Yung mga kaibigan mo kasi, parang kulang sa edukasyon. Ano sabi mo? Totoo naman ah. Yung ganyang kakalat ba, gawain naman tinong matured na tao? Dami mo sinasabi. Natural magiging makalat. Eh party yung nangyari kanina eh. Lilinisin ko na po. Bukas na yan, matulog na tayo. Anong bukas na? Huwag ka nga makialam dito. Hoy Benny, linisin mo lahat to ngayon ha. Ayokong makikita na magulo yan bukas pag gising ko. Anong oras na, Cedric? Kung di niya kayang linisan yan ngayon, eh siguro hindi na siya kailangan dito. Pwede na siya umalis. Hindi po. Kaya ko pong linisin lahat yan. Sige po, ako na ang bahala dito. Yan, ganyan. Mabuti naman at alam mo yung lugar mo. Tara na Joy, matulog na tayo. Tutulong na lang ako mag-ayos dito. Hindi na po, ma'am. Kaya ko na po to. Sige na po. Huwag ka na kasi makialam dyan, Joy. Narinig mo naman si Benny, di ba? Kaya na niya yan. Halika na sa kwarto. Mauna na ako ron. Sumunod ka agad. Ma'am, kaya ko na po to. Alam ko na nakagraduate ka. Pero graduate ka man o hindi, hindi ka niya dapat ginaganyan. Ma'am, hayaan nyo na lang po. Sabi ko naman po sa inyo, 1 buwan na lang naman. Sige po, matulog na kayo. Kaya ko na po to. Sige, pasensya ka na sa lahat ah. Ayos lang yun, ma'am. Salamat po uli.
Papadudot, titiisin ko na lamang po talaga ang isang buwan. Mababait ang mga magulang ni Sir Cedric kaya sigurado ako natuto pa rin nila ang pangako sa akin. Nilinis ko po ang buong bahay, nilinis ko po ng sobra dahil ayaw kong mahanapan na naman ako ng butas ni Sir Cedric. Kaya kahit kasulok-sulukan ay nilinis ko. Natapos na ako ng mag-aalas 6 ng umaga at patulog na po sana ako nang bigla namang nagising si Sir Cedric. Ipagtitimpla ko lang po sana ng kape pero ipinalinis niya sa akin yung 3 kotse niya. Gusto niya daw makitang malinis. Papadudot, kahit antok na ako ay sinunod ko ang gusto ni Sir Cedric. Hindi pa naman na madudumi ang kotse at ang isa ay alam kong kaka-carwash lamang pero sinunod ko pa din siya. Alam kong parte na naman yon ng parusa niya sa akin. Titiisin ko po kahit na hindi naman po kailangang linisan ng sobra ang mga kotse ay pinulido ko pa din po. Kasi nga po ay ayokong mahanapan na naman ang butas. Alas 12 na ng tanghali noong matapos ako. Hindi na ako nakapagluto, nagpa-deliver na lamang sila ng pagkain. Sasamantalahin ko na po sana ang pagkain nila para makaidlip ako pero tinawag na naman ako ni Sir Cedric. Pinapupunta niya ako sa palengke para daw bumili ng mga supplies. Nakaschedule dapat ang pamimili sa susunod na linggo pa pero bakit niya ako pinapupunta sa palengke ng araw na yon? Siyempre po wala naman akong karapatan na magtanong kaya sinunod ko na lamang po siya. Papadudot, mahilo-hilo ako habang papunta ng palengke at hindi pa nga po ako nakakaikot sa palengke ay nahilo na nga ako ng tuluyan. Kaya ako po ay nabuwal sa gitna ng palengke. Mabuti na lamang po at may mga nagmagandang loob na nagtakbo sa akin sa ospital. Papadudot, ang palengke naging ospital. Dahil po si Sir Cedric ang nakalagay sa emergency contact ng cellphone ko ay siya ang tinawagan nang nagtakbo sa akin sa ospital. Pero sa kasamaang palad, Papadudot, ay dinenaya ko ni Sir Cedric. Sinabi niya sa tumawag na wala siyang kilalang Benny. Wala po siyang pakialam sa nangyari sa akin. Nadinig daw po ni Ma'am Joy ang nangyari kaya pinilit niyang puntahan ako ni Sir Cedric sa ospital. Pero ayaw talaga ni Sir Cedric. Natatawa lang daw ito at sinabing siya pa daw ang pagagasusin sa pang-ospital ko. Papadudot, wala naman akong ibang kamag-anak o kakilala sa Maynila kundi si Sir Cedric. Ang mga magulang niya at si Ma'am Joy lang ang kilala ko. Pero mali ang natawagan dahil ang natawagan ay ang taong walang pakialam sa akin. Dahil sa ayaw akong puntahan ni Sir Cedric ay nagpaalam si Ma'am Joy. Nauuwi na pero hindi alam ni Sir Cedric na pumunta si Ma'am sa ospital para malaman ang kalagayan ko. Benny, Ma'am Joy, kumusta ka na? okay na po ako. Nakausap ko na yung nurse. Ano daw po ang sakit ko? Ayun, pagod at puyat. Ay, Bakit? akala ko mamamatay na ako eh. Huwag ka nga magbiro ng ganyan. Pero natakot po talaga ako. First time nangyari sa akin yun. Ngayon lang ako na ospital sa buong buhay ko. Kaya nga mabuti, yun lang. Sobra kasi ang pinagawa sa'yo ni Cedric eh. Nasaan na po si Sir? Wala siya. Nasa baba po? Wala, hindi siya sumama. Ah, okay po. Ayoko na sanang sabihin pero alam kong naiisip mo din naman na ayaw niyang pumunta kasi wala siyang pakialam sa'yo. Naiintindihan ko po. Pasensya ka na ha. Wala po yun. Hindi naman po talaga niya ako responsibilidad. Anong hindi? Nasa bahay ka niya, cargo ka niya. Kasambahay lang naman po ako. Pero tao ka. Hayaan niyo na. Ay, oo nga. Huwag na tayong mamroblema. Ang mahalaga, ayos ka na. Opo, salamat po sa pagpunta. Sino nagdala sa'yo dito? Umalis na po siya. Sobrang pasasalamat ko nga po sa kanya. Kakilala mo ba siya? Hindi po, namamalengke lang din po siya. Tapos tinulungan ka? Opo, Buti pa yung hindi mo kakilala na tulungan ka. hayaan niyo na ma'am. Saka nandyan na din naman kayo. Kaya parang nandito na rin si Sir Cedric. Ang bait mo talaga. Kahit hindi ka sinipot na ipagtanggol mo pa. Hindi naman po.
Pero eto ang dilema. Hindi niya alam na nagpunta ako dito. Ha? Oo, kaya wag mo nang mababanggit sa kanya ha. Alam mo naman yun. Sige po, makakaasa kayo. Ganun na nga lang para tahimik ang buhay natin. Opo ma'am, tatanong ko lang po sa desk kung pwede na ako umuwi. Natanong ko na kanina, oo daw. Pero magpahinga ka pa raw ng konti. Parang okay na po ako. Parang, pero hindi ka sure. Kaya magpahinga ka na muna. Baka kasi magalit na naman si Sir Cedric eh. Anong ikagagalit niya? Wala nga siyang pakialam na nandito ka. Hindi ka hahanapin nun, kaya ipahinga mo na lang muna tong araw na to. Kasi ma'am, Anong kasi? Huwag ka nga mag-alala kay Cedric. Mas stress ka niyan, baka magtagal ka pa dito. hindi po yun ang iniisip ko. Ano? Yun po kasing Ano? yun pong babayaran. Baka po kasi habang tumatagal ako dito, lumalaki na ang bill. Baka maubos po yung ipon ko. Huwag mo nang isipin yon. Pero hindi po pwede. Aalamin ko na lang po muna kung magkano. Sabing huwag mo na kasing isipin yon. Binayaran ko na. Magkano lang naman? Tsaka mga gamot lang ang binayaran kasi libre naman dito. Po? Magkano po? Babayaran ko na lang po sa inyo. Binayaran ko na nga, babayaran mo pa sa akin. Ibig sabihin nun, ako na ang sumagot sa gastos. Pero ma'am, Tumigil ka na nga dyan, mag-relax ka. pero Ang kulit! Sandali at bibili ako ng makakain. Alam kong hindi ka pa nag-almusal at tanghalian. Huwag ka nang umangal, hintayin mo ako dyan. Papadudot hiyang-hiya ako kay Ma'am Joy. Napakabait niya talaga. Kumain kami doon sa ospital at hindi naman maselan si Ma'am Joy. Matapos naming kumain ay nagpahinga na lamang ako ng konti at saka nagyaya. Ayaw pa sana ni Ma'am Joy pero sinabi ko na okay na talaga ako. Sa totoo lang ay iniisip ko ba din talaga si Sir Cedric. Ang tagal ko nang wala sa bahay, baka magalit na naman siya at palayasin ako. Pumayag na si Ma'am Joy na umuwi ako at sinabi niya na ihahatid niya na lamang ako pauwi pero ibababa niya ako sa isang kanto ang layo sa bahay ni Sir Cedric para daw hindi kami makita. Ayoko na po sanang magpahatid kaso'y mapilit po talaga si Ma'am Joy kaya umuo na lamang din ako. Habang palabas na kami ng ospital ay may nangyari na naman na hindi inaasahan. Papadudod si Ma'am Joy naman ang nawala ng malay tao. Kahit nasa ospital naman kami ay nagpanik pa din ako. Hindi ko alam kung tatawagan ko ba si Sir Cedric para sabihin ang nangyari. Pero naalala ko ang sabi ni Ma'am Joy na huwag kong sasabihin na nagpunta siya sa ospital. Kaya inasikaso ko na lamang si Ma'am Joy hanggang sa magkamalay ito. Maayos naman daw ang kalagayan ni Ma'am Joy pero nagulat kami sa resulta. Matapos magpahinga ni Ma'am Joy ay nagyaya na itong umuwi. Ipinipilit pa rin niya na ihahatid ako na mas lalo kong tinanggihan dahil nga sa kalagayan niya. Pero ayaw magpatalo ni Ma'am Joy kaya hinatid pa din niya ako. Pagkababa ko ay diretsyong umuwi na si Ma'am Joy sa bahay nila. Kinabukasan ay pumunta uli siya sa amin para kausapin si Sir Cedric. Oh, Benny, good morning sir. buhay ka pa? Akala ko namatay ka na eh. Gusto niyo po ng kape? Sagutin mo nga itong tanong ko. Paano ka nakaligtas sa kamatayan? Paanong buhay ka pa? Pagod at puyat lang daw po sir ang dahilan ng pagkahilo ko. Ah, ganon. So ngayon pinariringgan mo ako. Hindi po sir, sinasabi ko lang po. Ba't kailangan mo sabihin yun? Para sisihin ako na ako may kasalanan na nangyari yan sa'yo. Ganon? Hindi po sir. Mabuti. Akala ko nagpaparinig ka eh. Hindi po. Ba't ba hindi ka patuluyan nagpa-doktor? Sir? Ang sabi ko para maintindihan ng bobong utak mo, sana dumiretso ka na sa plastic surgeon. Pinayos mo yung mukha mo. Eto na po ang kape niyo. O ba't iniiba mo usapan? Hindi po. So inaamin mo na pangit ka? Sir, Aminin mong pangit ka? opo. Yan! Mabilis ka naman pala kausap eh. May iuutos po ba kayo? Takpan mo nga yung mukha mo! Cedric, Oh, andito ka na? Di ka man lang nagsabi na papunta ka na pala. Ma'am, gusto niyo ng kape? hindi na, kakatapos ko lang. Ba't ang aga mo pumunta rito sa bahay? Lalabas po muna ako.
Sige. Hoy Benny, anong lalabas? Diyan ka lang. Linisan mo yan lababo. Ayoko na masebo yan ha. Opo. Tumigil ka na nga. Hayaan mo na si Benny. Bakit? Hinahayaan ko naman siya. Hinahayaan ko siya maglinis. Oh, ano pang tinitingtingin mo dyan? Linisin mo na yung lababo. Tsaka ikaw Joy, ang aga-aga para mag-abogado ka sa pangit na yan. Sinisira mo araw ko eh. Tumigil ka nga. Ikaw ang tumigil sa pakikialam mo. Tsaka hindi mo pa sinasagot yung tanong ko. Ba't ba ang aga mo dito? May sasabihin ako sa'yo. Mamaya na yan. Nagkakape pa ako eh. Bakit? Hindi ka pwede makinig kahit nagkakape ka? Gusto ko mag-relax habang nagkakape. Mag-relax? Naabutan nga kitang ginugulo mo na naman si Benny. Kasama sa pagre-relax ko yun. Ang manlait? Oo, mas nare-relax ako pag natatawa ako. Cedric, ilang taon ka na? Isip pang bata pa yung ugali mo. Ay, si Benny na naman ba pag-aawayan natin? Nakakaurat na ah. Makinig ka na sa sasabihin ko. Ano ba kasi ang sasabihin mo? Ngayon ka lang naging ganyang kapilit ng ganito kaaga ah. Importante kasi ang sasabihin ko. O sige na, importante na ako importante. Ano ba yun? Cedric, buntis ako. Bakit ka tumatawa? Ang pangit kasi ng joke mo eh. Kasing pangit ang mukha nito ni Benny. Hindi ako nagbibiro, buntis ako. Pwes kung ganon, ako naman ang hari ng England. Umayos ka nga, seryoso ko. Eh di seryoso ka. Seryoso din ako. Paano ba nangyari yan? Sira ulo ka ba? Anong tanong yan? Malay ko ba kung sa akin talaga yan? Kanino pa? Malay ko ba? Baka mamaya kung kani-kaninong lalaki ka pa sumasama. Bastos ka! Ikaw ang bastos. Pupunta-punta ka rito ng ganito kaaga tapos pagbibintangan mo ako na nabuntis kita. Malis ka na nga rito. Tsaka wag na wag mo ipapakita sa akin yung pagmumukha mo ha. Hindi ko anak yan dinadala mo. Sisirain mo pa buhay ko. Ano? Anong sisirain ng buhay? Buhay ding tong nasa tiyan ko. Pwes edi papatay mo. Pakialam ko. Aray! Hayop ka! Hindi ka namin kailangan! Hindi nyo kailangan. Wala akong pake. Umalis ka na habang kaya ko pang pigilan yung sarili ko. Baka mamaya sipain pa kita palabas. Malis ka na! Papadudot nandun ako sa lugar kung saan nangyari ang pagtatakwil ni Sir Cedric kay Ma'am Joy at sa anak nila. Hindi na ako nabigla sa sinabi ni Ma'am Joy kasi nandun ako sa ospital noong sabihin ng doktor ang dahilan ng pagkakahimatay niya dahil sa buntis siya. Masaya pa naman si Ma'am Joy noong sabihin sa kanya na buntis siya. Tapos ay hindi pala sila tatanggapin ni Sir Cedric. Galit na papasok sa kwarto niya si Sir Cedric kaya ako ay tatakbo palabas para habulin si Ma'am Joy. Sa labas ay naabutan ko si Ma'am Joy na papasok sa kotse ng kaibigan niya. Sinamahan pala siya kasi sa ugali ni Sir Cedric ay may duda na ang kaibigan niya na mangyayari ang pagtatakwil at hindi nga siya nagkamali. Susugurin pa sana ng kaibigan ni Ma'am Joy si Sir pero pinigil na lamang siya ni Ma'am Joy. Awang-awa ako kay Ma'am Joy kaya kinausap ko siya para man lang kahit papaano ay mapakalma ko siya. Pero nagulat akong iba ang itsura ni Ma'am Joy. Parang walang sakit na nakabaka sa mukha niya. Yun pala ay pinaghandaan niya na rin ang araw na yon. Alam na niya ang gagawin kung sakaling mangyari ang hinala nila. Bubuhayin niya ang bata at lalayo sila kay Sir Cedric. Sinabi na lang sa akin ni Ma'am Joy na huwag ko na siyang alalahanin pa. Isipin ko na lang daw ang sarili ko. Hindi na daw siya makakapunta sa bahay na yon kaya hindi na niya ako maipagtatanggol at isipin ko din daw ang sarili ko kung tama ba ang pagtigil ko doon kahit na tinatapakan na ang pagkatao ko. Saka nagpaalam sina Ma'am Joy at ang kaibigan niya. Para akong binuhusan ng malamig na tubig dahil nagising ako sa mga sinabi ni Ma'am Joy. Kaya pagkapasok ko sa bahay ay kinumpronta ko si Sir Cedric. Alam kong talo ako pero kahit doon lang din ay may pagtanggol ko si Ma'am Joy. Madami na siyang nagawa sa akin. Papadudot, ewan kung anong tapang ang sumanib sa akin at pinagsabihan ko si Sir Cedric sa maling ginawa niya kay Ma'am Joy. Dahil doon ay galit na pinalayas ako ni Sir Cedric. Pinagbintangan pa nga niya ako na baka ako daw ang tatay ng dinadala ni Ma'am Joy.
Kasi lagi daw akong pinagtatanggol ni Ma'am Joy at inamin daw sa kanya ni Ma'am na pwede daw magkagusto si Ma'am Joy sa akin. Ewan ko, Papa Dudut. Inisip ko na gawa-gawa lang ni Sir Cedric ang mga sinabi niya kasi ayaw niyang magpatalo. Umalis na ako ng bahay, yung totoo na. Wala na sa isipan ko ang makiusap pa sa kanya. Nawala na din sa isipan ko yung ibibigay na separation pay ng magulang ni Sir Cedric. Wala naman akong ibang kakilala kaya wala na akong magagawa kundi ang bumalik na lamang uli sa probinsya. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay nagkita kami ni Ma'am Joy sa isang parke. Magkakausap kami nang wala nang iniisip na baka makita kami ni Sir Cedric. Nagkagaanan kami ng loob at siguro ay noon pa kami ganoon sa isa't isa kaso'y hindi lang namin napapansin kasi nga ay nasa gitna si Sir Cedric. Nasabi ni Joy na gusto niya na munang lumayo sa lugar na yon. Ako naman ay plano ko nang umuwi sa probinsya para balikan ang kapirasong lupa na dati kong tinataniman ng kung ano-ano. Kaya naisipan kong yayain na lamang si Ma'am Joy para doon na magpalipas ng sama ng loob sa amin. Mas maganda pa ang probinsya para sa kalagayan niya dahil presko ang hangin, Papa Dudut. Nahihiyaman si Ma'am Joy ay pumayag ito. Sinabi niya na kung pwede daw ba siya doon hanggang sa makapanganak. Pumayag ako, Papa Dudut, at habang lumilipas ang panahon ay nagkakamabutihan na din kami ni Ma'am Joy. Pero noong panahon na yon ay sinabihan ako na Joy na lang ang itawag ko sa kanya. At wala nang Ma'am. Kami lang ang magkasama hanggang sa makapanganak siya. Papa Dudut, maganda na ang samahan namin kaya kahit kabado ay niyaya ko siyang magpakasal na agad naman niyang inuohan. Kasunod noon ay inayos na namin para mas legal na ako ang tatayong ama ng anak niya. Joy, Cedric? Anong ginagawa mo dito? pinuntahan talaga kita. Bakit? Kumusta ka na? Mabuti ako. O sige, aalis na ako. Joy, teka sandali. Bakit? Joy, patawarin mo na ako. O sige na, para may closure, pinapatawad na kita. Salamat. O paano, aalis na ako. Joy, teka lang. Ano ba yon? Joy, bumalik ka na sa akin. Cedric, mahigit 1 taon na nung ipinagtabuyan mo ko. Ngayon ka lang makikipagbalikan? Sorry, mali ko yun. Mali talaga ako. Okay naman yan at inamin mong mali ka. Pero hindi na ako makikipagbalikan sa'yo. Pero bakit naman hindi? Masaya na ako sa buhay ko ngayon. Joy, kailangan niyo ako. Kung kailangan ka namin, sana noon pa. Naka-recover naman kami ng mahigit 1 taon. Nakikiusap ako sa'yo. Bumalik ka na sa akin. Bumalik na kayo ng baby ko. Ay Cedric, hindi mo siya baby. Nung tinaboy mo siya, nawala na ang koneksyon niya sa'yo. Sinabi mo pang ang ipapatay ko siya, di ba? Joy, nabigla lang ako noon. Okay na din yan at natanggap mo na ang lahat. Kaya mamuhay ka na ng masaya at ganun din naman kami ng anak ko. Joy, kahit pagbali-baliktarin mo pa ang mundo, ako pa rin ang tatay ng anak mo. Cedric, kahit ano pang sabihin mo, hindi ko nakita na ama ka. Joy, please naman oh. Ayusin natin to. Sabi ko nga para may closure, di ba? So maayos na, kaya mamuhay na tayo ng masaya. Joy, parang awa mo naman na. Hindi ako pamamanahan ni na mami at daddy kapag hindi ko na ipakita sa kanila yung anak ko eh. Ayun! So yung mana mo lang palang iniisip mo kaya mo gusto makilala ang bata. Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo, Cedric? Hindi mo kasi naiintindihan. Kaya ako iniisip yung mana, para rin naman sa inyo yun ng anak ko. Hindi namin kailangan ng mana mo. Masaya kami kung anong meron kami. Tigas ng mukha mong babae ka. Ang yabang mo. Sino ba pinagmamalaki mo? Welcome back, Cedric! Bumalik din ang totoo mong kulay. Ilabas mo yung bata. Gusto ko siya makita. Sino ka para utusan ako? Ako tatay ng anak mo. Tanga ka ba? Huwag mo akong patawanin. Joy, ayos ka lang? Oo. O ano to? Si Benny sinamahan mo? Oh, bakit? Aba, matapang ka na ha. Sino pinagmamalaki mo? Wala akong ipinagmamalaki, kundi ang kabutiang asal ko. O ano ibig mo sabihin ngayon? Sinasabi mo bang masama ang asal ko? Kailangan pa bang sabihin yon? Tara na, mahal. Mahal? Hindi ka ba nandidiri? Actually, nandidiri ako. Nakita mo na, Benny? Kaya nga ako nagyayaya na umalis eh.
Kasi kanina pa ako diring-diri sa'yo. Wow, bilib na ako sa kapal ng mukha mo, Joy. Baka nakakalimutan yung dalawa. Nakaya ko kayong bilhin. Ha? Bilhin ng alin? Anong yaman ang pinagyayabang mo? Hindi ba tinanggalan ka nga ng mana? Teka nga, paano ka ba naging ganyang kabastos? Tinuruan ka ba na maging bastos nitong pangit na to? Kung bastos ako, ano ka pa? Tumigil ka na nga sa kakadada mo. Halika na, sumama ka sa akin. Asa na yung bata? Wala kang isasama. Wala ka din namang kasama ngayon. Kaya mabuting ikaw na rin ang magbitbit sa sarili mo paalis. Ang yabang nyo talagang dalawa. Marunong lang kaming lumibel sa kausap namin. Anjojologs yung magsalita, tanga. Hindi ka naman ganyan dati, Joy ah. Pues salamat at naituro mo sa akin ang pagiging jologs. Tumigil ka na, nabubwisit na ako sa'yo. Mas lalo kami sa'yo, kaya umalis ka na at huwag nang babalik. Ah, mayabang ka ha? Subukan mong saktan si Joy. Eh di ikaw sasaktan ko. Ano? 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 Kala mo kaya mo ko? Kala mo kaya mo ko? Papa Dudut, ayokong-ayoko na makikipag-away pero wala na akong magawa. Siya po ang nauna at isa pa ay sasaktan niya si Joy kaya kailangan kong kumilos. Mabuti na lang at madami ang nakakita sa nangyari at naawat kaming dalawa. Mas swerte pa din si Cedric kasi hindi niya katulad ang mga taga-lugar namin. Kung sa iba lang ay kinuyog na siya bilang dayo na nanggugulo sa lugar namin. Pero hindi siya kinanti, itinulak pa niya ang mga umaawat sa kanya. Dahil sa pagbabanta ni Cedric ay ipinablatter namin siya kaya hindi siya pwedeng lumapit sa amin. Dahil doon ay nanahimik uli si Cedric at may takot naman pala siya. Kaya 1 taon namin siyang hindi naramdaman. 1 taon na tahimik. Pero nagpalamig lang pala si Cedric at hindi pala sumusuko. Gusto pa din niyang makuha ang bata para lang sa mana niya. Kaya nung malamig na ang sitwasyon niya ay bumalik ulit siya sa lugar namin. Papa Dudut, walang pagbabago si Cedric. Siya pa din. Para siyang stalker at wala naman siyang kinuhang private investigator, kundi siya lang na matagal-tagal na din pala kaming ini-stalk. Pupuntahan niya kami sa lugar kung saan namin hilig mamasyal tuwing araw ng linggo. Joy! Cedric, ano na naman bang kailangan mo? Huwag kang lalapit sa amin. Nakablatter ka. Wala akong gagawing masama. Nandito ako para makipag-usap lang. Ano pa bang pag-uusapan, Cedric? Nasabi ko na lahat ng huling usap natin. Nung nanakit ka na naman. Joy, patawarin niyo ako. Benny, sorry. Pinapatawad ka na namin. Pero patahimikin mo na kami. Pakinggan niyo naman muna ako. Please. Tama na, Cedric. Joy, sige na. Hayaan natin siya magsalita. Salamat, Benny. Sige na. Sabihin mo na lahat ng gusto mong sabihin. Humihingi ako ng tawad sa lahat ng mga nagawa ko sa inyo. Alam kong marami yun kaya hindi ko naiisa-isahin. Sana lang mapatawad niyo ako. Matagal ka na naming napatawad. Ang hiling na lang namin ay yung tama na sana ang panggugulo mo. Hindi na. Hindi na ako manggugulo. Pangako. Tinatanggap namin ang paghingi mo ng tawad. Salamat. Maraming salamat. Sana totoong tapos na to, ha? May isa na lang sana akong hiling. Ano yun? Gusto ko sanang makita yung anak ko. Ha? Hindi. Joy, ipakita mo na. Karapatan niya yun. Benny, maraming salamat. Sandali, kukunin ko siya. Kasama ng mga pinsan niya at ng mga tiyahin ko. Nag-ikot sila. Pero nandyan lang yun. Malaki na siguro yung bata, ano? Mahigit 1 taon na siya. Ayun na ba siya? Yung karga ni Joy? Oo, siya na nga. Ang laki na nga ng anak ko. Cedric, pasensya na ha kung hindi ko siya ipapahawak sa'yo. Okay lang, Joy. Naiintindihan ko. Hello, baby. Hello, junior ko. Junior nga siya, pero Benny Junior. Ano? Boba ka ba? Bakit kay Benny mo pinangalan yung anak ko? Joy, dali mo na muna si Junjun sa mga tita. Hoy, Joy! Huwag mo ilalayo yung anak ko sa akin! Nakita mo ba yung ginawa mo sa bata? Takot na takot. Paano di ako sisigaw? Eh bakit sa inyo ipinangalan yung anak ko? Pwede ka namang magtanong ng maayos. Bakit kailangan mong sumigaw? Hoy, wag niyo akong ginagagong dalawa ha! Ano bang problema mo? Bakit ba ganyan ang ugali mo? Mababait naman ang magulang mo. Huwag mo idama yung mga magulang ko dito! Wala silang pakialam dito!
Gusto ko lang sabihin sa'yo na nung pinalayas mo ako sa bahay mo, kinausap ako ng mga magulang mo. Ibinigay nila sa akin yung ipinangako nilang separation pay at sinobraan pa nila. Yun ang pinanggastos ko para makapag-exam ako. Utang na loob ko rin sa magulang mo kung bakit ako CPA ngayon. Pati mga magulang ko inuto mo? Tinulungan ka na nga, pinerahan mo pa. Gusto ko rin sabihin sa'yo na nagpunta dito ang mga magulang mo at nakita na nila ang apo nila at nagpapadala sila ng sustento. Ayaw ko na sana pero nahihiya sila sa mga ginawa mo kaya sila ang babawi sa mga kasalanan mo. Sinungaling ka? Bakit pa nila gugustuhin makita yung apo nila sa akin para maibigay yung mana ko? Bakit hindi mo tanungin ang sarili mo? Na baka ginagawa lang nila yun para magbago ka. Huwag mo akong ginagago, Benny ha. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Hayop ka talaga! Pati anak ko bibigyan mo ng trauma! Lumayas ka na dito! Kasalanan mo lahat to. Bakit kasi dito mo ipinangalan sa pangit na to yung anak ko? Tumigil ka ng kakapangit mo! Joy, hayaan mo na lang siya. O kita mo, tanggap niyang pangit siya? Oo, tanggap ko. Pero tandaan mo na ang sinasabi mong kapangitan ko, pwede kong ipaopera sa doktor para umayos. Pero ang ugali mo, kahit sinong doktor, wala nang magagawa pa. Sige na, alis na ako. Magsama kayo. Mabuti pa nga! Papadudot, hindi na nga nang gulo si Cedric mula noon. 2 taon na si Benny Jr. pero hindi na kami ginugulo pa ni Cedric. Pero patuloy pa din ang komunikasyon namin sa mga magulang niya. Dahil sa nabalitaan ng mga magulang niya ang ginawa ni Cedric na ikinatakot ng bata ay nagalit lalo ang mga magulang niya sa kanya. Hindi na din siya binigyan ng sustento sa bata na nila ibinibigay ang lahat. Papadudot, hindi naman kami masamang tao ni Joy. Kasi pinag-uusapan pa din namin na ipakilala si Cedric sa anak niya bilang lehitimong ama nito. Pero kailangan naming hintayin ang tamang panahon para dito. Papadudot, magkakaroon na ng kapatid si Benny Jr., buntis na po si Joy sa ikalawan naming anak. Papadudot, si Cedric naman bilang wala na ang karangyaan sa kanya ay isa na lamang empleyado sa isang kumpanya. Sinubukan ni Cedric na makipagrelasyon ng ilang beses kaso'y wala pong tumatagal sa kanya dahil na din sa ugali niya. Kaya ngayon ay wala pa din siyang asawa at anak. Wala na din siyang nadisgrasya sa mga naging girlfriend niya. Salamat po, Papadudot, sa inyong pagbabahagi ng aking kwento sa inyong mga tagapakinig. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Benny. May kabutihang hindi nang hihingi ng kapalit. Kadalasan ay ang panahon ang gumagawa ng paraan para maibalik ang kabutihang ating ginawa. Ang pagtatakwil kailanman ay hindi nagbibigay ng magandang katapusan kanino man. Subalit ang pagtanggap at pag-ako sa isang responsibilidad na hindi naman sa atin ay isang bagay na karapat-dapat lang nagantihan ng kabutihan ng darating na panahon. Ako po ang inyong si Papadudot. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang respeto para sa sarili ay pwedeng mawala kapag nakaramdam tayo ng pagmamahal sa maling sitwasyon. Mawawalan din tayo ng pakialam sa sasabihin ng ibang tao. Kahit alam nating mali ay itutuloy pa rin natin, masunod lamang ang sinisigaw ng puso natin. Pero hanggang kailan nga ba natin dapat na ipaglaban ang isang maling relasyon? Ang sulat na ating babasahin ngayon ay pinadala ng ating kabarangay na si Mau.
Isang probinsyana na nakipagsapalaran sa Maynila upang humanap ng magandang kapalaran. Naniniwala kasi siya na mas mapapaganda ang buhay niya sa Maynila dahil mas maraming trabaho dito ang kikita siya ng malaki. Pero hindi lang trabaho ang natagpuan niya dito sa Maynila, kung hindi pati na rin pagmamahal. Pagmamahal mula sa isang tao na mahihirapan siyang maging kanya dahil nakatali na ito sa iba. Gusto mo na bang makilala si Mau at marinig kung paano niya ipinaglaban ang pagmamahal na nararamdaman niya? Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng buhay niya? Kagaya ka rin ba niya na todo-todo kung magmahal? Yung tipo na kahit nasa maling sitwasyon na ay ipaglalaban pa rin para lamang maging masaya? O mas pipiliin mong magparaya para hindi makasakit ng ibang tao? Si Mau kaya, paano niya na-realize na mali na ang paraan niya ng pagmamahal? Nagsisi kaya siya dahil pinilit niyang ipaglaban ang alam niyang maling pagmamahalan? Malalaman natin ang landas na pinili niya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw sa inyo at sa mga nakikinig ngayon na ating mga kabarangay. Itago nyo na lamang ako sa pangalang Mau, 32 years old, taga Agusan del Sur. Pero ngayon ay dito na nakatira sa Maynila. Dati akong nagtatrabaho bilang tagabantay sa isang karinderya. At doon ko po na-discover itong programa ninyo na Barangay Love Stories. Mula noon ay palagi na ako nakatutok dito sa inyong radio station. At eto nga at naisipan ko na rin gumawa ng sulat para magbahagi ng aking sariling kwento ng buhay. Kagaya ng nabanggit ko kanina, laking probinsya talaga ako, Papa Dudut. Nakatungtong ako ng kolehiyo pero hindi rin nakatapos. Mahirap kasi ang buhay namin noon sa probinsya. 9 kaming magkakapatid at panglima ko. May mga sarili ng pamilya ang 4 sa mga kapatid ko. At ang mga magulang ko ay sa bukid nagtatrabaho. Sa totoo lang, ayokong magaya sa buhay ng pamilya namin. Ayokong magkaroon ako ng pamilya na sanay sa isang kahig at isang tuka. May boyfriend na ako noon at Tristan ang pangalan niya. Ilang beses niya akong inalok na magpakasal na kami pero palagi ko yung tinatanggihan. Gusto niya na kasing bumuo na kami ng pamilya at magkaroon ng anak. Uso rin sa lugar namin ang pag-aasawa ng maaga pero ayokong makiuso sa kanila. Gusto ko na umasenso ako kaya naman nang minsang dumalaw ang tiyahin ko sa bahay at inalok niya ako ng trabaho bilang tagabantay ng karinderya niya sa Maynila ay kagad ko yung tinanggap. Wala rin naman naging pagtutol noon ang mga magulang ko dahil nasa tamang edad na ako, Papa Dudut. Ate, ito na yung sukli mo. Salamat. Teka, sobra ata tong sukli na binigay mo sa akin. Hala, talaga ba? Oo, sobra nga ng 10 piso. Ito ibabalik ko na sa'yo. Naku, salamat. Mapapagalitan na naman ako ni Chang kapag nalaman niyang nagkamali na naman ako ng bigay ng sukli. Salamat talaga, ate. Wala yun. Bago ka lang dito, no? Oo, mag-iisang linggo pa lang ako dito sa Maynila. Pamangkin ako ng may-ari nitong karinderya. Kaya pala hindi pamilyar ang mukha mo sa akin. Ako nga pala si Joy. Mau naman ang pangalan ko, Ate Joy. Joy na lang ang itawag mo sa akin. Ang lakas makatanda ng ate. Tsaka mukha namang hindi gaanong nagkakalayo ang edad nating dalawa. Sige, Joy na lang. Matanong ko lang, may asawa ka na ba o boyfriend? Boyfriend lang, pero andun siya sa probinsya namin. Bakit hindi mo siya sinama dito sa Maynila? Ayaw niya eh.
Ang sabi niya, nasa probinsya raw ang buhay niya at wala dito. Kaya hihintayin niya na lang daw akong bumalik dun sa amin. Sa bagay. Pero mabuti na rin yung dumating ka dito sa Maynila na may karelasyon ka na. Anong ibig mong sabihin? Sa totoo lang, marami kasing loko dito sa Maynila. Ang madalas na target ng mga mata nila, yung mga babaeng galing probinsya na kagaya mo. Makikipagkilala sila sa'yo, manliligaw hanggang sa mapasagot ka na. Pero ang hindi mo alam, pamilyadong tao na pala sila. Grabe, ang sama naman ng ugali ng gagawa nun. Sobra! Kaya nga kailangan mo mag-ingat kasi maraming loko na nagpapanggap na single dito sa Maynila para lang makabilog ng ulo ng babae. Naku, yan naman ang hindi nila magagawa sa akin kasi loyal ako sa boyfriend ko. Kaya nga mas okay talaga na may karelasyon ka na para hindi mo na sila pagtutuunan ng pansin. Sa ganda mong yan, sigurado ako na maraming lalaki ang magkakandara pa na manligaw sa'yo. Eh ikaw ba, Joy? May asawa ka na ba o boyfriend? Meron na akong asawa at 3 anak. Halata naman sa katawan ko, di ba? Grabe, hindi naman masyado. Huwag mo nang i-deny. Halata naman talaga sa akin kasi ang taba ko na ngayon. Pero siguro no mga kasing edad mo ko, mas payat pa ako sa'yo. Naging triple na lang talaga ngayon ang laki ng katawan ko kasi puro mag-aama ko na lang inaasikaso ko. Hindi na nga ako masyado nakakapagsuklay o lagay man lang ng pulbo sa mukha ko. Pero okay lang naman sa akin basta nakikita ko silang masaya. Lalo na yung asawa ko. Tanggap niya ako kahit gaano pa kalaki ang katawan ko. Nakakainggit naman. Sana ganyan din ang boyfriend ko kapag naging mag-asawa kami. Malalaman mo yan kapag nagpakasal na kayong dalawa at lumaki na rin ang katawan mo ng kagaya sa akin. Kung mahal ka talaga niya, kahit ano pa ang maging itsura mo, hindi magbabago ang nararamdaman niya para sa'yo. Papadudot isa si Joy sa mga naging kaklose ko na customer sa karinderyang binabantayan ko. Siguro ay nasa 10 taon din ang tanda niya sa akin pero ayaw niyang tawagin ko siyang ate. Tuwing Sabado o araw ng palengke lang din siya nakakadaan para bumili ng ulam. Pero medyo nagtatagal siya doon dahil sa pakikipagkwentuhan sa akin. Naaaliw naman akong kausap siya kahit papaano. Marami kasi siyang kwento na tungkol sa asawa at mga anak niya. Kung paano niya napabayaan ang sarili niya para sa pamilya niya. Medyo halata ngayon sa kanya dahil hindi siya masyadong nag-aayos ng kanyang sarili. Mataba siya, oily ang mukha at parabang hindi man lang sinuklay ang kulot niyang buhok bago siya umalis ng bahay. Ganon pa man ay magaan ang loob ko sa kanya kaya madalas kaming nagkwekwentuhan kapag nasa karinderya siya at walang ibang customer doon. Papadudot ayaw talaga ng boyfriend kong si Tristan na lumuwas ako ng Maynila. Ang sabi niya ay parang nakipaghiwalay na rin daw ako sa kanya kapag tinuloy ko ang plano ko na pagtatrabaho na malayo sa kanya. Sinagot ko naman siya na kung talagang mahal niya ako ay susuportahan niya ako sa gusto kong gawin sa buhay ko. Kasama pa rin naman siya sa mga plano ko. Basta magtitiwala lamang kami sa isa't isa. Umalis ako noon na maayos ang relasyon namin. At akala ko ay may Tristan pa ako na babalikan sa probinsya. Pero wala na pala dahil tinext sa akin ng isang pinsang ko na nagpakasal na raw si Tristan sa isang kapitbahay naming babae dahil nabuntis niya ito o papadudot. Miss, pahingi pa nga ako sabaw. Sige po, sandali lang. Ito po oh. Salamat. Oy, miss! Ano ba naman tong binigay mo na ulam sa akin? Bakit po? Anong problema? Anong problema? Ikaw! Ikaw ang problema! Tsaka tong ulam na binili ko dito sa karinderya nyo kanina. Butas ang plastic! Kaya natapon lang ang sarsa habang naglalakad ako pabalik sa jeep ko. Naku, pasensya na po. Hindi ko napansin. Hindi mo napansin? O tanga ka lang talaga? Ilalagay mo na nga lang sa plastic eh. Hindi mo man lang tinignan kung maayos ba yun o may butas. Pasensya na po talaga. Papalitan ko na lang po. Huwag na! Nalipasan na ako ng gutom. Kung bakit naman kasi ang tanga-tanga ng tindera sa karinderya na to eh. Pare, kalma lang.
Huwag masyado mainit ang ulo. Anong hindi init ang ulo ko? Kanina pa ako gutom. Tapos banban pa yung tindera dito. Kung inayos niyo yung pagtakal nung binili ko kanina, di sana masasayang ang pera at oras ko. Pero hindi naman sinasadya ng tindera. Saka narinig ko kanina, nagsorry na si ate sa'yo. Maibabalik pa ba ng sorry niya ang mga nasayang? Mabuti pa umalis na ako. Baka kung ano pa masabi ko. Nakakainit talaga ng ulo yung babae na yan eh. Buisit! Miss, ayos ka lang? Oo, salamat sa pagtatanggol na ginawa mo sa akin. Wala yun. Hindi naman kasi niya kailangan na sumigaw-sigaw pa dito sa karinderya nyo. Tama naman kasi siya. Nang dahil sa akin, nasayang ang oras at pera niya sa pagpunta niya dito. Pero hindi mo naman sinasadya nangyari. Saka nagsorry ka na sa kanya. Hindi niya na dapat pinalaki pa yung issue. Pero matanong ko lang ulit. Ayos ka lang ba talaga? Oo. Sigurado ka? Napuna ko lang kasi parang kanina ko pa matamlay. Saka namumugto rin yung mga mata mo. Alam ko na hindi naman tayo close. Pero kung kailangan mo na makakausap para gumaan ang pakiramdam mo, pwede mo sabihin sa akin yan. Ang totoo kasi, nalaman ko na yung boyfriend ko sa probinsya, ikinasal na pala sa ibang babae. Ano? Paano nangyari na ikinasal siya sa iba kung ikaw ang girlfriend niya? Ang sabi sa akin ng pinsan ko, may nabuntis daw yung boyfriend ko, kaya pinakasalan na niya agad. Ang sakit lang kasi, akala ko may boyfriend pa akong babalikan sa probinsya namin. Walang iya pala yung boyfriend mo. Ang kapal ng muka. Yan din ang sabi ng pinsan ko. Alam ko naman na ayaw talaga niyang pumunta at magtrabaho ako dito sa Maynila. Pero kaya ko lang naman ginawa to kasi gusto kong makapag-ipon para sa kinabukasan naming dalawa. Yun pala, ibang babae na ang gusto niyang makasama. Miss, hindi mo na dapat iniiyakan ng isang lalaki na kagaya nun. Maganda ka, sa kabata pa. Sigurado ako na may iba ka pang makikilala na pwedeng makapagpasaya sa'yo ng totoo. Kaya huwag mo nang pag-aksayan pa ng luha ang lalaki na yun. Oo, tama ka. Alam ko rin naman nalilipas din tong sakit na nararamdaman ko ng dahil sa kanya. Pero thank you ulit ha. Thank you sa pakikinig sa akin. Walang anuman. Ako nga pala si Carl. Ikaw, miss, anong pangalan mo? Mawang pangalan ko. Salamat ulit, Carl. Papadudot, sa unang beses pa lamang na nagkausap kami ni Carl ay naging magaan na ang pakiramdam ko sa kanya. Siguro kasi broken-hearted din ako ng mga panahon na yon. Kumbaga kailangan ko talaga ng makakausap at nagkataon na si Carl ang nakausap ko tungkol sa pagkabigo ng puso ko. Kinagabihan pa nga ng araw na yon ay sinubukan ko pang tawagan si Tristan. Inasahan ko na nga noon na hindi niya sasagutin ang tawag ko. Pero nagulat ako nang sagutin niya yon, Papadudot. Doon kami nagkausap at tinanong ko sa kanya kung bakit at paano niya nagawa na lokohin ako. Minahal ko siya ng totoo at umasa ako na tutuparin niya ang pangako niya sa akin na hihintayin niya akong bumalik sa probinsya. Umasa ako na pakakasalan niya ako kagaya ng pangako niya. Nagsorry naman siya dahil nagkasala siya sa relasyon namin. Pero kasunod noon ay mga panunumbat niya sa pagkukulang ko sa kanya. Masyado raw ako naging makasarili at ambisyosa. Hindi ko man lang daw inisip ang future naming dalawa. Puro pangarap ko lang daw para sa sarili ko ang mahalaga sa akin. At natapos ang pag-uusap na yon na pareho na kaming nagsusumbatan sa mga naging kasalanan at pagkukulang namin sa isa't isa. Siguro nga ay may punto siya sa mga sinabi niya. Pero masama na ba talaga para sa isang probinsyanang kagaya ko ang mangarap ng mataas, Papadudot? Papadudot, aaminin ko na nahirapan ako mag-move on mula kay Tristan. Siya kasi ang first love ko. First boyfriend at first sa lahat ng bagay na pagdating sa relasyon. Mabuti na lang at ako yung tipo ng babae na medyo ma-pride kaya pinigilan ko rin ang sarili ko na habulin pa siya. Yun din ang payo sa akin ng kaibigan kong si Joy nang malaman niya ang tungkol sa panloloko
na ginawa sa akin ni Tristan. Sinabi niya na mabuti rin daw na maaga kami naghiwalay ni Tristan kasi mahirap kapag natali na ako. Tapos saka pa ito biglang nagloko. Marami pa naman daw akong ibang lalaki na makikilala kaya huwag ko raw pang hinayanganan si Tristan. Papadudot nagsimula na rin kaming maging close ng tricycle driver na si Carl. Madalas na kasi talaga siyang kumain sa karinderya namin kaya naman naging madalas din ang pag-uusap naming dalawa. Sa aming dalawa ako ang mas palaging nagkukwento ng buhay ko. Yung klase ng buhay namin sa probinsya, mga pangarap ko sa buhay at pati na rin ang pagkabigo ko. Dahil may ilang taon din ang tanda niya sa akin ay madalas niya akong payuhan na talaga namang nakapagpapagaan ang loob ko. Kaya hindi nagtagal ay nahulog na rin ang loob ko sa kanya hanggang sa maging boyfriend ko na nga si Carl, Papa Dudu. Mau, itong tubig mo. Mabuti talaga at nakarating ka rito sa bahay namin. Salamat, Joy. Sorry, medyo na-late ako. Naligaw kasi ako kanina eh. Nakarating pa ako hanggang dun sa may simbahan. Naku, malayo-layo na yun. Dapat tumawag ka sa akin kasi medyo mahirap talagang hanapin tong bahay namin. Ayos lang, kasi alam ko na busy ka rin kasi nga piyesta ngayon dito sa inyo. May dala nga pala akong cake. Salamat, Mau. Dapat hindi ka na nag-abala. Nahihiya naman akong pumunta dito nang walang kahit na anong dala. Sa probinsya kasi namin, kapag pupunta kami sa bahay ng may handa para sa piyesta, dapat may dala rin kaming kung ano. Talaga? Dito, hindi mo na kailangang gawin yun. Basta dumating ka, ayos na yun. Bakit pala hindi mo sinama ang tiyang mo? Sinabihan ko rin siya na sumama sa akin kaya lang busy daw siya ngayon. Pero sarado naman ang karinderya niyo pag linggo, di ba? Oo. Kaya lang mamimili raw siya ng mga gulay at karne para sa lulutuin niya sa susunod na araw. Sasama nga dapat ako sa kanya pero sabi niya pumunta na lang daw ako dito sa inyo. Ngayon lang din kasi ako makakapunta sa isang piyestahan dito sa Maynila. Nako, sisiguraduhin ko na mag-e-enjoy ka. Kasi bukod sa marami ako niluto na pagkain dito, pupunta tayo sa plaza mamaya. Ano namang gagawin natin sa plaza? Mahilig ka makinig sa mga kanta ng mga banda, di ba? May mga banda kasi natutugtog dun mamaya. Talaga? Oo, at ang alam ko, nandun din ang paboritong banda mo. Kaya sigurado ako na mag-e-enjoy ka ron. Naku, excited na ako, Joy. Matagal ko na rin kasing gusto mapanood na tumugtog yung paboritong banda ko. Kaya nga kinulit talaga kita na pumunta dito. Kasi bukod sa makikipiesta ka, manonood tayo ng mga banda. O nga pala, bakit hindi mo sinama yung boyfriend mo? Hindi raw siya pwede ngayon kasi may aasikasuhin siya dun sa bahay nila. Sayang naman kasi gusto ko na rin sana siya makilala. Huwag ka mag-alala, next time ipapakilala ko talaga siya sa'yo. Ang dami palang bisita dito sa bahay nyo. Buti hindi ka nahirapan sa pagluluto. Dumating kasi yung ibang pinsan ko para tumulong sa akin. Yung iba sa kanila, inaasikaso naman yung 3 anak ko. Kaya medyo petiks na ako ngayon. Ang babait naman ng mga pinsan mo. Sinabi mo pa. Mga dalaga pa rin kasi kaya hindi pa masyadong busy sa buhay. Kaya ikaw, huwag ka muna mag-aasawa. Enjoyin mo muna yung buhay dalaga mo. Okay lang na mag-boyfriend ka. Basta walang sabit. Tsaka huwag ka na rin muna mag-aanak para hindi ka kagad mahirapan. Masusunod po, Ate Joy. Ate ka dyan? Sabi ng Joy na lang para hindi ko maramdaman na mas matanda ako sa'yo. Ay, teka, andyan na pala ang asawa ko. Ligay, papakilala kita sa kanya. Sige, susunod ako. Iinumin ko lang tong tubig. Kanina pa talaga ako nauuhaw eh. Okay, sige. Honey, nandito yung sinasabi ko sa'yo na kaibigan ko doon sa may karinderya na binibilang ko ng masarap na ulam. Talaga? Nasaan siya? Eto, Mau, si Carl, asawa ko. Carl, si Mau, yung madalas kong kinukwento. Carl, hi. Ikaw pala yung asawa ni Joy? Nice to meet you. Nice to meet you din, Mau.
Papadudot na kikwento ko na noon kay Joy ang tungkol kay Carl na may bago ng lalaki na nagpapatibok ng puso ko. Hindi ko lang sinabi sa kanya ang detalye ng tungkol sa lalaki na yon kagaya ng pangalan o trabaho nito. Basta sinabi ko kay Joy na masaya ako ng mga oras na yon kasi ramdam ko na seryoso sa akin si Carl. Pero hindi ko naman akalain na napakaliit ng mundo. At ang lalaki pala na nagpapasaya sa akin ay ang asawa mismo ng kaibigan kong si Joy. Papadudot, sobra akong nagpigil ng luha at galit ng mga oras na yon. Sobra rin kasi akong nasaktan dahil pakiramdam ko niloko na naman ako ng lalaking pinagkatiwalaan at minahal ko. Kaya pala hindi masyadong nagkukwento si Carl ng tungkol sa buhay niya dahil ayaw niyang madula siya na may asawa at mga anak na pala siya. Wala rin sa isipan ko noon na manira ng isang relasyon. Kaya naman kahit mahirap, isang desisyon ang ginawa ko, papadudot. Chang, tapos ko na pong ligpitin yung pinaglagyan ng mga ulam. Okay lang po ba na lumabas ako saglit? Sige. Pero saan ka naman pupunta? Medyo paggabi na. Dyan lang po sa may perya. Nandun po kasi si Isay. Nandun palang babaeng yon. Kaya naman pala hindi nagre-reply sa mga text ko kanina pa. Naku, hindi po ba siya nagpaalam sa inyo? Ay hindi. Ang sabi niya lang gagabihin siya ng uwi. Pero ang akala ko may overtime lang sa trabaho. Yung anak ko na yun talaga, oo. Kahit kailan hindi marunong magsabi sa akin kung nasaan ba siya. Tamad din po kasi talagang mag-text yung si Isay. Isang text nga lang po natanggap ko mula sa kanya kanina eh. At ang sabi niya nga po, sumunod ako sa kanya dun sa may perya. Ay, mabuti ka pa, tinext niya. Samantalang ako, wala akong natanggap na kahit anong text o kahit man lang chat sa Facebook. Pero sige, sumunod ka na dun sa kanya at bantayan mo ang anak ko na yon, ha? Baka magkita na naman sila ng boyfriend niya kung saan pa sila pumunta. Okay po, Chang. Alis na po ako. Mag-iingat ka at huwag na kayo masyado magpapagabi ni Isay, ha? Opo. Ay, nakakapagod namang maglakad. Mabuti na lang malamig ang panahon. Mau! Oh, ang ginagawa mo dito? Hindi ka kasi nagre-reply sa mga text ko sa'yo. Hindi ka rin sumasagot sa mga tawag ko. Tapos kapag pumupunta ako sa karinderya, hindi mo naman ako pinapansin. Kasi wala naman tayong dapat na pag-usapan pa. Meron, Mau. At ano naman yun, Carl? Kung paano mo ako niloko at ginawang kabit mo? Hindi ko naman sinasadya. Carl, alam ko na probinsyana ako pero wag mo naman sana akong gawing tanga. Maniwala ka sa akin. Wala akong intensyon na lokohin o saktan ka. Naipit lang talaga ako sa sitwasyon. Kaya niloko mo ko at pinaniwala mong binata ka na ligawan mo ko? Ako naman si tanga, naniwala sa lahat ng mga sinabi mo at minahal ka. Minahal din naman kita, Mau. Pero ang punto dito, niloko at sinaktan mo ko. Wala nga ako intensyon na gawin yun sa'yo. At wala rin sa plano ko ang maging kabit mo. Iiwan ko na si Joy. Ano sabi mo? Iiwan ko ng asawa at mga anak ko para sa'yo. Kaya mong gawin yun? Oo, kasi nga ikaw na yung mahal ko. At hindi ko nakakayanin na mabuhay nung wala ka. Mau, sorry kung nagsinungaling ako sa'yo. Alam ko na mali talaga na hindi ko sinabi sa'yo yung totoo. Pero kung may isang bagay man na totoo sa mga sinabi ko sa'yo, yun ang mga salitang mahal na mahal talaga kita. Mau, makinig ka sa akin. Ikaw lang at wala nang iba. Papadudot, wala naman talagang babae ang ginusto na maging kabit o pangalawa sa buhay ng taong mahal nila. Pero kapag nandun ka na pala sa sitwasyon na yon ay napakahirap nang gawing tama ang mali. Ni minsan sa buhay ko ay hindi ko naisip na papasok ako sa isang maling relasyon. Galit po ako sa mga babaeng nakikiapid sa mga lalaking may asawa at mga anak na. Naiinis ako sa kanila kasi tinatanggalan nila ng respeto ang mga sarili nila. Yun pala ay papasok din ako sa ganong sitwasyon. Nang malaman ko na pamilyadong tao na pala si Carl ay nag-decide na akong tapusin ang lahat sa amin, papadudot. Ang sabi ko pa noon sa sarili ko ay hindi ko tatanggalan ng respeto ang sarili ko para maging kabit lamang sa isang relasyon.
Pero lahat pala ng desisyon ay pwedeng magbago sa isang iglap lang. Lahat ng mga salitang binibitawan natin ay pwede nating kainin dahil yon ang nangyari sa akin noon. Kahit na ilang beses ko nang sinabi sa sarili ko na makikipaghiwalay na ako kay Carl ay hindi ko rin yon nagawa nang sabihin niyang ako na talaga ang totoong mahal niya, Papa Dudut. May bahagi ng sarili ko ang tumututol sa relasyon namin ni Carl. Alam ko naman kasi na mali talaga ang lahat sa aming dalawa. Pero mas malakas ang pagmamahal na nararamdaman ko. Sinubukan ko namang labanan yon kasi pwedeng walang patunguhan ng lahat. Pero anong magagawa ko? Sadyang nahulog na ang loob ko kay Carl. Hindi na kaya pang magpigil ng puso ko na mahalin ang isang lalaking pamilyado na. Kaya naman nagpatuloy na ang relasyon namin at pumayag na rin ako na ibahin niya ako para hindi siya mahirapan na dalawin ako. Maliit na paupahang bahay ang kinuha niya para sa akin kaya mura lang ang bayad. At doon niya mas naiparamdam sa akin ang pagmamahal niya. Umalis na rin ako sa karinderya ng tiyahin ko at nagtrabaho na lamang sa isang manuka na malapit lang din sa tinutuluyan kong bahay. Isa rin sa nakapagpalakas ng loob ko na hindi na bumitaw sa relasyon namin ay yung mga salitang binibitawan ni Carl, Papa Dudut. Napagod na siya sa buhay nila mag-asawa ni Joy. Na hindi na siya masaya sa piling nito at tanging mga anak na lang nila ang dahilan kaya patuloy pa rin siyang nakikisama sa dati niyang asawa. Ako na raw talaga ang mahal niya at handa siyang iwanan ito para sa akin. Naisip ko rin tuloy noon na siguro'y kami talaga ni Carl ang para sa isa't isa. Kami ang tinadhana na magmahalan. Sadyang pinagtagpo lang kami sa maling pagkakataon pero kami ang inilaan ng Diyos na magsama sa habang buhay. Kasi kung hindi bakit pa kami pagtatagpuin para magmahalan? Dumating si Carl sa buhay ko para tulungan akong maghilom ang sugat na ibinigay ni Tristan sa puso ko. At nakilala naman ako ni Carl para muling bigyan ng kulay ang malungkot na buhay may asawa niya, Papa Dudut. Mahal, pwede ba mamaya ka na umuwi sa inyo? Hindi pwede, mahal eh. Ang sabi ko kay Joy, niaasikasuhin lang ako sa munisipyo para sa tricycle ko. Kaya ako umalis sa bahay namin. E di sabihin mo na natagalan ka lang sa pag-aayos sa munisipyo. Babawi na lang ako next time. Pero sa ngayon, kailangan ko munang umuwi ng maaga. Ilang beses mo nang sinasabi yan pero palagi mo naman akong binibitin. Hindi na nga ako pumasok sa trabaho ko sa manukan ngayon tapos maaga mo naman akong iiwan dito sa bahay. Pasensya ka na talaga, mahal. Ang totoo, parang medyo nakakahalata na rin kasi si Joy sa akin. Ano namang ibig mong sabihin? Tinatanong na kasi ako ni Joy kung bakit napapadalas daw na gabing-gabi na kung umuwi ako. Napapadalas na rin ang pagtatalo namin. At sinasabi niya na alam niyang may kinalolokohan akong ibang babae. Anong sinagot mo sa kanya? Siyempre, sinasabi ko lang na kailangan ko sipagan sa pamamasada ng tricycle. Kasi malapit na ang pasukan ng mga bata. Tapos muntik niya pang mabasa yung text mo sa akin na kailan ba ulit tayo magde-date. Mabuti na lang nakuko kagad yung cellphone ko sa kanya. At sinabi ko na empty bat na kaya kailangan ko nang i-charge. Kapag kasi nasa bahay ako, huwag mo na lang muna ako i-text, mahal. Namimiss kasi kita kaya ako ginagawa yun. Alam ko, pero baka nga kasi malaman na ni Joy tungkol sa atin. Kaya nag-iingat lang din ako. Kung mangyari man yun, edi sabihin na lang natin sa kanya ang totoo. Hindi naman pwede yun. Bakit? Akala ko ba ako ang mas mahal mo ngayon? Oo nga, pero intindi mo naman sana ang sitwasyon ko. May mga anak kami ni Joy. Intindihin mo rin sana ang sitwasyon ko. Baka nakakalimutan mo, Carl. Nangako ka sa akin na iiwan mo na yung asawa mo. Konting panahon lang naman ang hinihingi ko sa'yo, Mau. Ayoko rin naman kasing biglain si Joy, lalo na mga bata. Pero tutupad talaga ako sa pangako ko. Huwag ka mag-alala. Carl! Oh. Lumabas ka dyan! Boses ni Joy yun Alam ko na! Ginagawa niya sa labas ng bahay. Naku, patay na. Ito na yung kinakatakot ko. Mau, dito ka lang sa kwarto. Ako nang lalabas ng bahay para kausapin si Joy. At kahit anong mangyari, huwag na huwag kang lalabas dito. Naiintindihan mo? Oo, naiintindihan ko. Puntahan mo na yung asawa mo. Lumabas ka dyan, Carl! Lumabas kayo ng kabait mo! At harapin niya akong dalawa!
Honey, anong ginagawa mo dito? Sinasabi ko na nga ba na tama ako? Nasaan siya? Nasaan ang kabit mo? Ha? Ano bang sinasabi mo? Wala akong kabit. Bahay to ni paring Marvin. Yung kasama kong tricycle driver. Huwag mong binibilog ang ulo ko, Carl! Dahil alam ko na bahay to ng kabit mo! May nakapagsabi sa akin na dito ka raw madalas na pumupunta kapag hindi ka pumapasada ng tricycle mo! Kaya ilabas mo na yung kabit mo! Honey, wala nga akong kabit. Huwag ka na magsinungaling! Alam ko nandyan lang ang kabit mo! Ilabas mo na yung makating hikat na yan dahil kating-kating na rin akong kalbuhin siya! Ang kapal na mukha niyang pumato sa lalaking may asawa na! Gano'n na ba talaga siya kadesperada? Wala na ba talaga ibang lalaki pumapatol sa itsura niya? At ikaw pa talaga ang nilandi niya? Ha? Sigurado ako na simpakit ang ugali niya ang mukha niya! Hoy! Oh! Sino tinatawag mong pangit, ha? Hindi ako desperada. Sadyang mahal lang ako ng asawa mo kaya pinatulan ko siya. Ano ginagawa mo dito? Di ba sabi ko huwag ka lumabas ng kwarto? Pagsabihan mo yung asawa mo, ha? Ang sakit magsalita. Akala mo naman nukno ka ng ganda? Ang kapal! Mau? Ikaw ang kabit ng asawa ko? Oo, ako nga. Nagulat ka, no? Kaya tigil-tigilan mo na yung panlalait mo sa akin. Kasi sa ating dalawa, alam naman natin kung sino ang totoong pangit at laspag ang pagmumuka. Papadudot nagkaroon din naman ng espesyal na bahagi si Joy sa buhay ko bilang kaibigan ko. Siya kasi ang madalas kong nakwekwentuhan ng mga problema ko noon tungkol sa pamilya ko at sa ex-boyfriend kong si Tristan. Wala na akong halos inilihim sa kanya dahil malaki ang tiwala ko sa kanya bilang kaibigan ko. At alam ko na naging ganon din siya sa akin. Marami siyang nakwento noon ng mga problema nilang mag-asawa. Ramdam niya raw na unti-unti nang nawawala ang pagmamahal sa kanya ng asawa niyang si Carl. Pero ayaw niyang bumitaw, Papadudot. Ayaw niyang masira ang pamilya nila, lalo na ang sumpaan nila sa harap ng Diyos sa loob ng simbahan. 3 ang mga anak nila at alam niya raw na mahihirapan ang mga ito kapag naghiwalay silang mag-asawa. Kaya kahit nahihirapan na siya dahil sa panlalamig sa kanya ni Carl ay hindi pa rin siya bumibitaw para sa mga anak nila. Doon ako na guilty, Papadudot, kasi alam ko na ang dahilan ng panlalamig sa kanya ni Carl. Kilala ko kung sino ang bagong babae na nagpapatibok ng puso nito. Walang iba kung hindi ako, Papadudot, ang babae na tinuring ni Joy na isang tunay na kaibigan na masasandalan sa oras na nahihirapan siya. Pero hindi ko namang kasalanan kung ako na ang bagong mahal ng asawa niyang si Carl, Papadudot. Mahal, thank you sa pagdala mo sa akin dito sa restaurant. Sobrang ganda dito. Nagustuhan mo ba dito? Sobra! Ang ganda ng view tapos ang sarap pa ng pagkain nila. Ikaw ha, mag-iisang taon na tayo pero ngayon ko lang nalaman na may konting kaswitan ka rin naman pala sa katawan. Alam mo naman na hindi talaga ako masyado marunong magpakilig ng babae. Kaya nga konti lang talagang nakarelasyon ko. Ayos lang yun. Basta ang importante naman, alam ko na hindi ka chick boy kagaya ng ibang lalaki dito sa Maynila. Mahal, thank you talaga ha. Para saan? Sa pagdala ko sa'yo dito sa sosyaling restaurant na to? Huwag ka mag-alala. First time ko rin naman dito. Talaga? First mo lang din dito? Oo. Kasi hindi naman talaga ako galang tao. Pero nung sinabi mo sa akin na marami kang gusto mapuntahan na lugar dito sa Maynila, naghanap ako sa internet na mga pwede natin pasyalan o kainan kagaya ng restaurant na to. Grabe, ang sweet mo talaga. Hindi ka naman ganyan ka-sweet sa akin dati ha. Limitado pa kasi mga kilos ko noon. Saka sabi ko sa'yo, di ba? Babawi ako sa oras na matapos na ang lahat sa amin ni Joy. Oo, kaya nga hindi pa rin ako makapaniwala hanggang ngayon. Thank you talaga, mahal. Kanina ka pa rin papasalamat, mahal ah. Hindi naman masyadong mahal tong in-order natin mga pagkain. Nahihiya nga ako sa'yo kasi medyo tinipid pa kita ngayong mansari natin. Ang sosyal nga nito pinuntahan natin pero hindi naman tayo makakain ng marami.
Ano ka ba? Malaking bagay na to para sa akin. Saka hindi lang naman ako nagpapasalamat sa pagdala mo sa akin dito sa restaurant. Kasi sa totoo lang, hindi ko akalain na tutuparin mo pa yung pangako mo sa akin. Na ako talaga yung pipiliin mo kaysa sa asawa mo. Ikaw lang eh. Ayaw mo maniwala sa akin na ikaw talaga yung mahal ko. Kaya nga sobrang saya ko ngayon. Kasi akala ko may iwan na naman ako sa ere. Akala ko masasaktan na naman ako. Alam ko na nagkamali talaga ako sa'yo. Kasi nagsinungaling ako at hindi ko sinabi yung tungkol sa pamilya ko. Pero pinagsisisihan ko na yun, mahal. Nagsisisi na ako na nasaktan ka ng dahil sa akin. Huwag mo nang isipin yun kasi bumabawi ka naman na ngayon. Basta mahal, gusto ko na palagi tayong masaya ha. Kapag nasasakal ka na sa akin, kapag naiingayan ka na o hindi ka na nagagandahan sa akin, sabihin mo kaagad ha. Para alam ko kung kailan ako dapat mag-adjust at mas ayusin ang sarili ko. Mahal, wala kang dapat na ayusin sa sarili mo. Minahal kita sa kung sino at anong klase ng pagkatao meron ka. Kaya hindi mo kailangang magbago para sa akin. Kasi kahit anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin at mamahalin ko. Papa Dudut, pagkatapos ng naging pagsugod ni Joy sa bahay ko ay doon na nagdesisyon si Carl na tapusin na ang lahat sa kanilang relasyon. Dahil alam naman na raw ni Joy ang tungkol sa akin ay wala nang dahilan para magstay siya dito. Pero syempre hindi niya pababayaan ang responsibilidad niya sa mga anak nila. Patuloy pa rin siyang nagpapadala ng pera dito o kaya ay dadalaw kapag may okasyon na may kinalaman sa mga anak niya. Hindi na rin daw niya nagawang kausapin ang mga bata tungkol sa paghihiwalay nila ni Joy. Pero sigurado siya na maintindihan naman ng mga ito ang sitwasyon nila. Madalas na raw kasing makita ng mga bata ang pagtatalo nila ni Joy noon. Kaya alam niyang batid na ng mga anak nila ang posibilidad na maghiwalay silang mag-asawa. Masaya talaga ako noon dahil ako ang pinili ni Carl, Papa Dudut. Doon ko napatunayan na totoo ang sinasabi niya na ako na ang mahal niya at hindi na si Joy. Akala ko kasi hanggang sa mga oras na yon ay binobola niya lamang ako para hindi ko siya hiwalayan. Akala ko ay hindi niya tototohanin ang pangako niya na hihiwalayan niya si Joy para sa akin. Hindi ko alam kung napasubo lang ba siya kaya niya iniwanan si Joy dahil nalaman na nga nito ang tungkol sa aming dalawa. Baka napilitan lang siya na hiwalayan ito dahil sa galit na rin ni Joy. Pero hindi na yon importante pa, Papa Dudut. Dahil mas mahalaga ang bagay na ako na ang pinili ni Carl na makasama, Papa Dudut. Papa Dudut, kagaya ng sabi ko kanina, wala naman sigurong tao ang gusto na maging kabit o pangalawa sa buhay ng mahal nila. Kagaya ko ay naipit lang talaga ako sa sitwasyon. Una kasi hindi ko naman alam na may asawa at mga anak na pala si Carl. Kung alam ko lang noong umpisa pa lamang ay nilayuan ko na siya at pinigilan ko na ang puso ko na mahalin siya. Pero huli na nang malaman ko dahil sobrang mahal ko na siya noon, Papa Dudut. Pangalawa, kay Carl na nanggaling na matagal na rin ang lalamig ang puso niya kay Joy. At nang makilala niya ako ay doon niya muling naramdaman ang totoong pagmamahal. Nang dahil sa akin ay nagkaroon ulit siya ng ganang mabuhay sa araw-araw. Pero yun talaga ang sinabi ni Carl sa akin. Ako na raw ang kinukuhanan niya ng lakas para magsumikap siya sa buhay. Gusto niya raw na matupad ko ang mga pangarap ko na kasama siya sa buhay ko. Hindi na raw niya ako kayang mawala sa tabi niya. Kaya niya raw iniwan si Joy dahil ako na ang tunay na tinitibok ng puso niya. Nararamdaman ko naman ang sinseridad sa mga sinasabi niyang yon. Pero may takot pa rin ako na baka anumang oras ay manumbalik ang pagmamahal na nararamdaman niya ng ilang taon para sa asawa niya, Papa Dudut. Pwede na siguro tong sabaw ng nilagang baka na niluto ko. Sana magustuhan to ni Carl. Si Carl na siguro yung kumakatok sa pinto. Naiwan niya ba yung susi niya? Bakit kailangan pa niyang kumatok? Ay,
Patayin ko na nga tong apoy sa kalan para mapagbuksan ko na siya ng pinto. Mahal, naiwan mo ba yung susi mo kaya... Joy? Oo, ako nga. Ang asawa ng lalaking kinakasama mo. Ayoko ng gulo kaya umalis ka na. Sino bang may sabi na pumunta ako rito para guluhin kayo? Tsaka bakit parang takot ka na nandito ako? Natatakot ka ba na bigla kang iwanan ni Carl? At bumalik siya sa akin kapag nakita niya ako ngayon? Bakit naman ako matatakot? Alam ko naman na amoy pa lang malaki na ang lamang ko sa'yo. Kumbaga sa bulaklak, sariwa at namumukadkad pa ako. Samantalang ikaw, tuyot na at malapit ng malanta. Pero lahat ng sariwang bulaklak nalalanta rin. At kung mangyari man yun sa'yo, sana hindi ka iwanan ng asawa ko para ipagpalit sa ibang mas sariwang bulaklak. Dami mong sinasabi. Bakit ka ba kasi nandito? Ito lang naman ang pinunta ko rito. Iaabot ko lang tong invitation sa asawa ko para sa birthday party ng bunso namin. Tigilan mo na nga yung pagtawag kay Carl na asawa mo. Iniwanan ka niya para sa akin. Akin na nga yung invitation na yan. Pwede naman kasing i-text mo na lang siya. Nag-effort ka pa talaga na dalhin to dito. Nawala kasi ang cellphone ko at wala rin akong number niya. Kaya dinaan ko na lang yung invitation kasi galing din ako sa palengke na malapit dito. O siya, alis na ako at baka magpang-abot pa kami ni Carl. Tapos hindi ka pa makatulog sa takot na bumalik siya sa akin. Bye! Ang kapal talaga ng mukha ng losyang na yon. Sobrang feeling niya talaga babalikan pa siya ni Carl. Makapaghain na nga lang. Baka pauwi na rin si Carl. Iwan ko na lang dito sa sala tong invitation na to. Mahal, nandito na ako. Uy, parang ang bango ng naamoy kong ulam ah. Sakto kasi naghain na ako dito sa lamesa ng hapunan natin. Maupo ka na dyan. Yun, kanina pa talaga ako nagugutom eh. Ito na yung plato mo ng kanin. Saka maliit na mangkok para sa sabaw at gulay ng sinigang na baka. Thank you, mahal ah. Grabe. Ang sarap naman talaga nitong niluto mo. Siyempre, paborito mo yan kaya sinarapan ko talaga. Nga pala, nagpunta dito si Joy kanina. Talaga? Nagpunta siya dito? Ay bakit parang na-excite ka naman masyado nang marinig mo ang pangalan niya? Hindi ah. Nagulat lang ako kasi tagal na rin namin hindi nagkikita. Kapag dumadalaw kasi ako sa mga bata, palaging wala siya doon. So namimiss mo siya? Siyempre hindi. Bakit ko naman siya mamimiss? Pero anong sabi? Bakit daw siya nagpunta dito? Binigay niya lang yung invitation para sa birthday party ng bunso nyo. Ilagay ko dun sa lamesa sa may sala. Di mo siguro napansin bago ka pumunta dito sa lamesa. Di niya raw kasi alam ang cellphone number mo kaya dinaan niya na lang dito sa bahay. Magbe-birthday na nga pala yung bunso ko. Mahal, pwede ba akong pumunta sa birthday party niya? Oo naman, syempre, anak mo yun eh. Basta para sa mga anak mo hindi kita pagbabawalan. Papadudot alam kong hindi maiiwasan ni Carl na makumpara ako kay Joy dahil maraming taon din silang nagsama bilang mag-asawa. Bukod pa yung mga taon na naging magkarelasyon sila bago sila nagpakasal. Pagdating sa pagluluto, paglalaba, paglilinis ng bahay at kung ano-ano pang bagay na magkaiba kami ni Joy. Kaya nga may takot pa rin ako noon na balikan ito ni Carl pero pinangahawakan ko na lamang ang sinabi niya na ako na ang bagong mahal niya. Gumawa rin ako ng paraan para hindi na masyado pang maalala ni Carl ang dati niyang asawa. Pinalitan ko ang detergent bar na ginagamit ko sa paglalaba na malayo sa amoy na ginagamit ni Joy noon sa mga damit niya. Naghanap din ako ng ibang recipe ng pagluluto para sa mga paboritong pagkain ni Carl. At mas naging malambing ako sa kanya sa tuwing magkasama kami sa bahay. Pinakita ko sa kanya na hindi siya nagkamali ng desisyon sa pagpili niya sa akin. Ako talaga ang mas karapat-dapat para sa kanya. Hanggat maaari ay gusto ko na ako lang ang laman ng puso at isipan niya sa lahat ng oras, Papa Dudut.
Mahal, kumain ka na ba? Bakit ngayon ka lang nakauwi? Akala ko ba hanggang alas 8 ka lang dun kina Joy? Alas 11 na ng gabi ah. Sorry kasi napasarap yung bonding namin ng mga bata. Saka ang dami rin kasi dumating na bisita kanina. O bakit? Ikaw ang punong abala ron? Hindi naman, kaya lang syempre. Tumulong din ako na mag-asikaso sa mga bisita. Bakit ginawa mo pa yun? Hindi ka naman na doon nakatira. May mga kamag-anak din kasi akong dumating. Kaya nakakaya na hindi ko sila asikasuhin eh. Teka, kumain ka na ba? May dala akong pagkain dito para sa'yo. Ayoko nang kumain. Nalipasan na ako ng gutom. Kung gusto mo, sasabayan na lang kitang kumain para ganahan ka. Eh di ba kumain ka na doon kina Joy? Bakit kakain ka ulit? Para may kasabay kang kumain. Alam ko kasi na ayaw mong kumakain ng wala kang kasabay. Eto, maghahain na ako dito sa lamesa. O sige na, maupo ka na dyan. Masarap to kasi… Kasi luto ni Joy yan. Kaya gusto mong kumain ulit, ganon? Siyempre hindi. Masarap kasi itong pansit malabon. At alam kong paborito mo to. Kaya ito talaga ang unang binalot ko para iuwi dito sa bahay. Sinamahan ko na rin ng lumpiang Shanghai, cake saka gelatin. Eto, ipaglalagay na kita sa plato. Ayoko ngang kumain. Baka mamaya may lason pa yan kasi luto yan ng dati mong asawa. Huwag ka mag-alala, kung may lason man to, sabay tayong mamamatay kasi nga sasabayan kita kumain. Para magkasama pa rin tayo hanggang kabilang buhay, di ba? Siraulo ka talaga. Yan! Ngumiti na rin ang mahal ko. Lapitan nga kita dyan sa upuan mo para mayakap kita. Grabe ang higpit ng yakap ah. Siyempre, para mawala na yung pagtatampo ng mahal ko. Hindi naman ako nagtatampo sa'yo. Naiinis lang talaga ako sa Joy na yan. Pero teka. Bakit? Parang iba yata ang amoy ng pabango na nasa damit mo ngayon. Ha? Hindi naman ako nagpabango ah. Pamilyar sa akin ang amoy ng pabango na yan. Kung hindi ako nagkakamali, yan din ang naaamoy ko dati nung nagkakausap kami ni Joy sa karinderya. Imposible yan, mahal. Baka ibang pabango yung naamoy mo sa kanya noon. Nag-usap ba kayo ni Joy kanina? Siyempre, oo. Pero tungkol lang naman sa mga bata. Niyakap ka ba niya? Hindi. Niyakap mo ba siya? Bakit hindi ka makasagot? Kasi ayaw mo magsinungaling sa akin? Ayaw mo akong makita na nasasaktan? Carl, akala mo ba hindi ko alam na may ilang beses ka nang nagchat-chat sa kanya para humingi ng tawad? At hindi lang yun. Nabasa ko rin sa messenger mo na tinatanong mo siya kung pwede niyo pang ayusin ang lahat sa inyong dalawa. Mau, sorry. Sorry kasi ano? Kasi na-realize mo na hindi pala ako ang mahal mo talaga? Ramdam ko naman eh. Ayoko lang aminin sa sarili ko kasi ayokong mawala ka sa akin. Pero ano magagawa ko? Ayoko rin naman patuloy na ipagsiksikan ng sarili ko sa'yo. Lalo na't alam kong hindi naman talaga akong laman ng puso mo. Pero sana sinabi mo na lang sa akin ng mas maaga. Para hindi ako gaanong nasasaktan ngayon kasi alam ko na kahit akong pinili mo, hindi naman talaga akong laman ng puso mo. Papa Dudut, hindi ko talaga binabawalan si Carl na dumalaw sa bahay ni Joy. Basta para sa mga anak nila. Kilala ko kasi siya bilang responsableng tatay at alam ko na ayaw niyang lumayo ang loob ng mga anak niya sa kanya. Pero yun talaga ang kinakatakot ko noon. Na baka dahil doon ay manumbalik ang pagmamahal niya kay Joy. Kahit na hindi na kami nag-uusapan ni Joy, alam ko na may sarili siyang paraan para bumalik sa kanya si Carl. At yun ay ang gamitin ang 5 anak nila. Papa Dudut, alam ko na hindi hamak na mas maganda at mas bata talaga ako kumpara kay Joy. Mas palaayos din ako at palaging mabango. Hindi kagaya niya na mumurahing kulon lang ang gamit. Marunong din akong mag-makeup pero siya ay hindi magawang suklayin ng maayos ang buhok niya. Yon ang lamang ko sa kanya. Mas alam ko kung paano alagaan ang sarili ko. At ang akala ko ay sapat na yon para manatili si Carl sa piling ko. Ang akala ko ay pinili ako ni Carl dahil sa ganda at pagiging bata ko kumpara sa asawa niya.
Pero lahat pala talaga ay pwedeng magbago sa isang iglap lang. Lahat ng pangako ay pwedeng mapako ng dahil lang sa isang tao na parte ng kanyang nakaraan na akala ko ay kinalimutan na niya. Ramdam ko naman noon, Papa Dudut, na unti-unti nang nagsisimulang manlamig sa akin si Carl. Mag-iisang taon na kaming nagsasama nang mapansin kong napapadalas ang pagdalaw niya sa bahay ni na Joy. Nung una naiinis talaga ako at inaaway ko siya, pero kapag dinadahilan niya ang mga anak niya, alam kong wala na akong pag-asa na manalo sa pagtatalo na yon. Kasi ayoko rin namang tanggalan siya ng karapatan sa mga anak niya. Kaya naman pilit ko na lamang na pinapakalma ang sarili ko at naniwala sa mga sinasabi ni Carl na walang ibang dahilan ng pagdalaw niya sa bahay ni na Joy kung hindi ang mga anak nila. Pero babae ako, Papa Dudut. Ramdam ko kung kailan may ginagawang mali ang partner ko. Akala ko nung una ay takot lang ako na mawala sa akin si Carl, kaya nagiging paranoid ako sa tuwing malalaman ko na dumadalaw si Carl sa bahay ni Joy. Pero nalaman ko na tamang hinala ko nang minsan kong pakialaman na ng cellphone niya at mabasa ko ang chat niya ng pagsuyo kay Joy na sana raw ay magkabalikan na silang dalawa. Pero nagbulag-bulagan ako noon, Papa Dudut. Nagpanggap ako na wala akong alam tungkol doon, lalo na at hindi naman nagre-reply si Joy sa kanya. Kaya lang lahat naman ng pagpapakamartir ay may hangganan. At nang makumpirma ko na tamang lahat ng hinala at kinakatakot ko, ay ako na mismo ang nakipaghiwalay kay Carl. Papadudot nang maghiwalay kami ni Carl ay nalaman ko na bumalik na siya sa pamilya niya. Doon ako mas lalong nasaktan kasi napatunayan ko na tama lahat ng kinakatakutan ko. Sa umpisa pa lang ay hindi na talaga ako ang minahal ni Carl. Ginamit niya lang ako na pampalipas oras dahil nakaramdam siya ng pagod sa pamilya niya. Pero sa huli mas mahal niya pa rin ang mga ito kesa sa akin. Hindi na rin naman ako naghabol pa dahil ayoko na ng gulo. Tama na yung minsang nagulo ang mga buhay namin pare-pareho. Lahat naman tayo ay pwedeng matisod, magkamali at makagawa ng kasalanan, Papa Dudut. Ang mahalaga naman kasi doon ay marunong tayong magsisi sa huli dahil yon ang natutunan ko. Hindi lahat ng bagay na gusto natin ay pwede nating ipaglaban at bawat desisyon na ginagawa natin ay palaging may naghihintay na consequences. Ilang taon na rin ang nakalipas mula na mangyari ang mga ito, may asawa at anak na rin ako sa ngayon at masasabi ko na masaya na ang buhay ko. Dito na rin po magtatapos itong sulat ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Mau. Maraming salamat, Mau, sa pagsulat mo dito sa aking programa na Barangay Love Stories. Tama ka sa sinabi mo na lahat tayo ay pwedeng matisod at makagawa ng pagkakamali. Oo, minsan kang nakasakit ng damdamin ng ibang tao. Naging bulag ka sa katotohanan na mali ang sitwasyon na pinasok mo. Pero ang mahalaga naman, alam natin sa huli kung paano ito itatama. At dahil sa sulat na ito ay sigurado ako na marami kang aral na naiwan sa ating mga kabarangay na nakapakinig ng iyong kwento ngayong araw. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.